ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon. Amen. At lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga minamahal mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vice Nier, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. At tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay binigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa araw nito, na atin muli siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At sinasabi po, mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, sa kabanata po ay 95, talatay 1 hanggang 3, talon sa 6, o magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon. Tayo'y magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo'y magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo'y magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan. O magsiparito kayo, tayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin, mga minamahal. Amen. Tayo po mga minamahal, amen, ay laging dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, bilang ating pasasalamat sa ating pong dakilang Diyos sapagkat mga minamahal, amen, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Isa tayo mga minamahal sa pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, mga bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At mula sa kahirapan, mga binamahal, amen, tayo'y inangat, inalis ng ating dakilang Diyos sa kahirapan. Amen. Tayo po'y pinagpala, nagtatamasa ng kayamanan, kasaganaan, mga minamahal. Amen. Kaya't wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi ang tayo po'y patuloy na magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, ng buong puso at ng buong kaluluwa. Ang pagpupuri, mga minamahal, ito po ay nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit po, mga minamahal, amen, doon po ang mga anak ng Diyos ay hindi po tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't kung tayo po'y magkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, ang ating dakilang Diyos mananahan sa ating kalagitnaan. Amen. At sa pagpupuri ito po ay magkapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Anumang ating mga karamdaman, anong ating mga problema suliranin, pinagdaraan ng mga pagsubok sa buhay, tayo'y nasa kahirapan, kalungkutan, kadalamhatian, mga minamahal. Kung tayo'y magpupuri sa ating dakilang Diyos, lahat po ng ito ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng isang puno, mga minamahal, amen, ang puno kapag nagpupuri, sumasayaw, amen, ang mga tuyong dahon at mga tuyong sanga, ito po ay nalalaglag. Kaya't kung tayo po'y magpupuri, mga minamahal, amen, katulad ng mga dahon ng mga sanga, yung ating mga problema, lahat ng ating dinadala, yan po ay mahuhulog sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't wag po nating tipirin
ang ating dakilang Diyos sa ating pagpupuri. Ibigay natin ang ating buong lakas. Amen. Anumang ating kalanggayan, nasa kalungkutan man, nasa kadalamhatian man, nasa kagalakan, nasa kahirapan, nasa kasaganaan, mga binamahal, kailangan po nating purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat po mga minamahal, amen, ay hinihiling na tumayo o lumuhod, itaas ang dalawang kamay, ipikit po ang mga mata at sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, mahal na Panginoong Jesus, maraming pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod o malapinoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala, saan man kami nasumpungan o malapinoon, sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan, sa mga oras di po namin nababante ng aming mga sarili, mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain, mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leader, sa mag-a-assist o malapinoon. Langisan mo po malapinoon, hallelujah, ang mga magte-testify, ang testimony leader o malapinoon, ang mga kukuha ng magpapatotoo, ang mag-a-assist sa magpapatotoo. Samahan mo po sila o malapinoon, maging sa mga espesyal na papuring awitin na iaalay po ng pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po sila o malapinoon, gamitin mo lamang po silang maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala o malapinoon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan o malapinoon. Iyo pong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Alisin mo po malapinoon ang mga hadlang sa pagdama sa iyong matamis at banal na presensya. Papagtagumpayin mo po kami sa araw na ito o malapinoon. Hallelujah. Langisan mo po, malapinoon, ang mag-e-exalt ng giving. Hallelujah. Ang aming mga minamahal magkapatid, pagpalain mo po, na ibalik mo po ng billion-trillion time, pagpapala sa bawat isa, o malapinoon. Physically, material, spiritual blessed, o malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang aming pong pinagpalang mangaral sa araw na ito. Ikaw po maglagay ng mensahen, mga salita na mamumutawi sa kanyang mga bibig. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Buksan mo po pang unawa kaisipan na matagapakinig kakasubaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan. Tumimo sa aming mga puso't isipan, maipamuhay o yung banal na salita, maging ilaw sa aming buhay o malapinoon. Ingatan mo po ang aming mga minamahal makapatid na naglalakbay patungo po sa yung banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasahe sa sasakyan. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, para po sa ating pong mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. God bless po. Sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, praise God, sa oras namin minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, tayo muling awit muna ng isang malumanin na awitin, bago tayo mag-awitin ng mga masayang awitin sa ating pinakamamahal. Praise God, Hallelujah, G. As we God may your spirit
work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God, may your spirit work within us. As we God, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawagas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat pa dan buo Diyos dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for Jesus day after day. I live for this Jesus who come one day. That sweet old peace, Lord, will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up onto thy name. I'll lift my hands up onto thy name. My lips
shall praise thee, that's will I bless thee. Keep my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. The sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are good. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy living is everything to me. How do she go dancing in the world's sorrow? He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do a sickle dancing in a world of sorrow. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see walk alone. I'll just keep trusting my Lord, we keep his song. No storm louder in the sky, whatever he brings. I'll just keep trusting my Lord, he will never win. And so people pray, such a people pray. Hiking Calvary through the barrier, no storm louder in the sky, whatever he brings. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumanggi pa man, pagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Once I was lost and sin, I have a big sweet, save my
wearing song and thought that but Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and I am the big sweet say my real soul and thought I'd have. But Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan handled me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to church one day to hear me sing and read. The preacher firmly preached the gospel true. He said you must repent down to the sound. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan handled me, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, my Lord, over lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the reins. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made it see. From the sea for the clouds to give us the light out of thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us a life about a thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie.
Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. The Lord, give your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made it see. From the sea for the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky. You know command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God in me. Your contagious from Hades past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Lord, hallelujah. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being that I want you, and I don't believe. Who does a little spot in heaven close to you? I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being that I want you, and I don't believe. Who just a little spot in heaven close to you? Oh, precious Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I. But you can, Lord, this is what I have you do. Oh, they believe a spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got a grand there. And as time goes by, the love in my heart grows. Please and asking demons, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you, Lord, hallelujah. Oh, praises the Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, they believe a spot in heaven close to you. Praises the Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I.
Forgive you can Lord. This what I have you do. Oh, oh. They will hidden spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord. Been that on that's the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, it's what I have you do. Oh, oh. They will hidden spot in heaven close to you. Praise the Lord, the word that gave me sent. Those you ever will believe in me should not perish but have everlasting life. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied with no with delighted. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. Will be satisfied with no regret delighted. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. Oh, amigos, inasa mukha mo yung pagbasta. Pagising ko sana ikaw na sigapin. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo yung pagbasta. Pagising ko sana ikaw silipin. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. And if you wanna be great, Hingal's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great, Hingal's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old home, the olivo paso. And to the old homes that have the olivo paso.
Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, any strife over me. In another way, only be ashamed. In another way, only be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, any strife over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, any strife over me. Remember that since of my youth, remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, any strife over me. The Lord's perfect, converting the soul. That's the morning the Lord is sure, making one example. But the beat inside, who didn't go get a man's spine go. Ooh, sweet and warm, sweet and honey, in the honey go. That's the song the Lord, alright. Rejoice in the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eyes. Oh, the beat inside, who didn't go get a man's spine go. Ooh, sweet and warm, sweet and honey, hey, the honey go. Oh, the beat inside, who didn't go get a man's spine go. Ooh, sweet and warm, sweet and honey, hey, the honey go. The fear of the Lord is great, enduring forever. The gentle speed of the Lord are true, and righteous all together. Oh, the beat inside, who didn't go get a man's spine go. Oh, sweet and warm, sweet and honey, hey, the honey go. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and sitting over again in the mountain of His holiness. Beautiful celebration, the joy gathered. He's outside, side of the golden city, all the great King. He's outside, side of the golden city, all the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and sitting over again in the mountain of His holiness. Beautiful celebration, the joy of gathering. He's outside, side and not see. Oh, the great King. He's outside, side and not see. Oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God,
the God of Israel. Only do it wonders then. Only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let us who were with you with its glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then. Only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let the world reveal with His glory. Amen. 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 Equal to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall be in the morning. The Lord in the morning will I bring my prayer and to Thee and will look out. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all that's for that's oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all that's for that's down from His glory, heavenly story. My God and Savior's King, and Jesus His name. Holy the angel, who stone and stranger, and my soul is at hand. Oh, He looked at hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all that's bold as the magmula ng student, makilala na ang buhay ko. Ano siya magmula na tanggapin kita, ang buhay ko. Handong sila, oh Kristo, ngunit
binigyang pansin ang isang katulad ko. Inaako mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago bilang ganti. Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo paruroon sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinakbo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinakbo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago bilang ganti. Hallelujah. Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad mo. Hinakbo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inakbo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinalaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Diyos puri nais mo halina, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Lutagad halina, kahit niligtas, kahit hinubos sa pamamagitan ng hanap kang si Jesus.
halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan po. Tanging ikaw lang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-isa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit na buhay, at ang lumbay iyong pinawit. Kaya ang awit kong ito halay siyo. Binigyan mo ko ng awit, awit na sa ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking suyo. Puso ko'y masaya, lungkot ay nanglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit na buhay, at ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo lang yung kasama. Pag-ibig at biyay maya't ipamamahal sa'yo.
Bangit sa pagsubok ay hindi kanya pagbabayaan. Pag siya ang nangako, iwanas Lord, hallelujah, manampalataya sa nag-iisang islang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang islang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Oh, search me again, hello, tomorrow. Right behind my home, and see if there be something can reason me. It's been the way home, it's been the way home, it's been the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Right behind my home, and see if there be some we have reason. It's been the way, oh Lord, it's been the way, oh Lord, it's been the way everlasting. He left it behind from the miry clay. He planted my feet out outside here, and it's the reason why I see that shine. For Jesus came down, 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 left it beyond, He left it beyond, Lord, hallelujah, under my way. He planted my feet out outside here, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left it beyond, happy, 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 Lord, hallelujah, happy the Lord. Praise God and Christian, the living to earth. I want you to know how happy and I, but I'm so happy, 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 happy the Lord.
Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word I'm believing. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy and Lord, I will thank, yes, I will want you want me to thank. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. To just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where have to go. So Lord, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and all that I am was Jesus take control of my life. I'm blessed and all that I am cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, He wants me to be, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, cause He wants me to be, and let's be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus from my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, cause He wants me to be, and let's be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, and blessed, we're blessed with a God who can praising the Lord, with a God who can in wonderful. Something good is going to happen, something good is here, where together against the heaven and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, handa sa atin. Kung tayo naroon, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa kalahon. Jesus ay darating na, kapatid na nadarapa. Kasalanan na hiwaksi, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba,
upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi, sapagkat langit ang dulo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have to be amen. In the name of Jesus, in the name, we have to be amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be amen. In the name of Jesus, we have to be amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, we can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be amen. Oh, victory is victory. Hallelujah, I'm preaching, baby. Glory, glory, hallelujah. Yes, so, and for me, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord. Is that by mine? Glory, power, and by my spirit, send the Lord. Is that by mine? Glory, power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm a poet to heaven, shout to the truth. I'm a poet to heaven, shout to the truth. I'm on the way to heaven, shout to the truth. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord.
He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y hilaya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y hilaya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Dinuro ang magbuhi, dinuro ang umawi, dinuro ang bumibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus, that was life but for serving, valuing Him, hallelujah. Living out life is all life but Lord, I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with me. He makes my heart house walk in the same way I live on. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life but Lord, serving, valuing Him, hallelujah. Living out life is no life but I know Jesus came in high, and nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart sing, walking the same way I live on. Living for Jesus, my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord God's the parents keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Lord God's the parents keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul will be all Bambi and the sand, Bambi and the sand, Bambi. His soul will be Bambi and the sand. Jesus, Bambi and the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's Bambi, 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 so they're singing and shouting, when Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's Bambi, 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 Bambi. It's Bambi, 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 so they're singing and shouting, when Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's Bambi, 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 Bambi. It's Bambi, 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 my soul. Sing and shout for Jesus save me. Some people understanding Jesus save my soul. It's Bambi, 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 my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and we bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga puslat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, dito tapos na natin mga masayang pagburing awit sa ating pinakamahal na Jesus. At ay patuloy na sa ating balgawain. Praise God, David dadako na silang mamulmani na awitin. At ito dadalhin po natin beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, habang siya naghanda maminamahal, tayo muling magkaisa manalangin sa ating pinakamahal na Jesus upang samahan patnubayan tayo natin mahal na Jesus. Praise God, kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa kanyang balgawain, ay ganun din po sa lahat natin mga kapatid rin pananarin, naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa, sila rin po ipag-ingatan ng ating mahal na Jesus para tingin na malhati sa kanyang balgawain. Praise God, sa mga karusto mo na lang tayo, hallelujah. Dakilang magpala po ng mga Diyos, at po sa lahat ng mahal na Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa moros to,
Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Pinating ng mahati sumulgawain. Narito kami ngayon. Sa iyong balarapan, nagkaisa, nagkatipon-tipon, na nagpapagumbaba, may nabang kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasubuhan, Bolsa, na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, malapay, susugasan mo kami. Nang yung dugo na umagos sa krus ng karamisang pandindanan po namin sa unat pa ng pangkalahatang panalangin po. Naming kagalang-galang malings na Pastor Willie Saladahan Mida. Malapay Jesus lang sa mo po, hallelujah, ang pag-awitan po namin ng pangulumanin na uwitin bawat leriko, bawat mga papuring awit namin iaalay. I-anoint mo itong bilang daluyan ng pinatamis sa presensya sa aming kaligitnaan. Dito kalakasan mo namin sa paglilingkod sa iyo. Paano kami ipinag-ingatan? Pinarating malahati sa malgawin ganoon din po sa lain ng mga kapatiran na nariyan. Hallelujah, naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, ang mga kapatiran na rin. Hallelujah, papatungo, hallelujah, sa banal gawain. Malapay sila pag-ingatan po kung paano mo kami iningatan. Hallelujah, sama-sama pong sinasaway, lahat ng uri ko nakaway, hallelujah, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa hadlang sa pagdama ng matamis sa presensya sa unang panggalan ng panalangin, kagalang-galang bilis na Pastor Willie Sarameda, ay ba nyo kasaw? In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin, mahal, ibinibigay ko pagkakaroon sa ating mga kapatid, beloved elder, Brother Alvin Reyes, President, hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Gamitin po natin yung mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Na tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Karapat-dapat kang nga sambahin. Karapat-dapat kang nga purihin. Ang iyong kabanalan at ang iyong katagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag. Sa aming daraanan, di maandinan, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan.
kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang maluluwas. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Karapat-dapat kang sambahin. Karapat-dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan, ang iyong katagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang malulubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Mahal ka ng Diyos, dapat mong malaman. Hindi kanya pababayaan. Buktong niyang anak,
kanyang ibinigay upang sinuman ay na walang hanggan. Tunay kanyang mahal, kaya siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo dahil sa'yo. Tunay kanyang mahal, kaya siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo dahil sa'yo, O Diyos. Habang ako'y naglilingkod, lalo ako nagmamahal sa'yo. Sa una hanggang ngayon kasama ka, at sa tuwing na pag-ibig mo'y nananaba, ika'y itataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag, kahit ang puso ko'y ialay, di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo, ika'y itataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap, bukay buti mo. Ika'y itataas, aking gagawin, mga utos mo sundin. O Diyos, batid mo sa aking lahat ng sala ko,
inako mo, pinatawan. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y ialay, di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay akin na tanggap. O kay buti mo, ika'y tataas, aking gagawin mga utos mo. Panginoon, sadya kay buti mo aking Panginoon. Pasubok, ikaw ay laging naroon, mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon, mga dalangin ko iyong tinutugon. Sa buhay ko habang panahon, dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay
kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Yan kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng ating lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang
panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, patuloy siyang nalaan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y pupurihin. Dakila ka, O Diyos, kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay at pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap, sakit kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling panghahawakan ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang
sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa akin kung makaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyo pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyo pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyo pagbabalik. Ang buhay ko may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat
ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwing na siya ay nagbabantay, ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman. Salamat, O Ama, sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating
Mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay, panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Mabuting bata, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa salinang plautaan, kudyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataron. Dakilaan iyong mga gawa, hallelujah. Dakilaan iyong mga gawa, dakilaan iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord.
to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy hands I sing for joy. How great are thy words, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy words, hallelujah. How great are thy words, how great are thy words, oh Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, hallelujah. Ila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin
pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat. Tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat. Aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, dulot mo ay pag-asa. Wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat. Tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat. Aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko. Nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susundon. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa. Wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat. Tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat. Aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa. Wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat. Tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat. Aking Panginoon sa buhay ko. Nasa'yo na ang lahat. Tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat. Aking Panginoon sa buhay ko. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo.
isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa diyan kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap umawit, awiting makalahi, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuni pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod at ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod
bukod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapabot ang isang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lino Kumon Almeida, at isang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa ating, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, na ang ating mapapakinggan na patotoo, ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sinasabi sa aklat ng awit, kapitulo 145 ng talatay 12 hanggang 13, mga minamahal, ang sabi po dito, upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa at ang kaluwalhatian ng kamahalan ng kanyang kapangyarihan. Ang kaharian mo'y walang hanggang kaharian, at ang kapangyarihan mo'y sa lahat ng saling lahi. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, na sabi na upang ipabatid, mga minamahal, ang mga makapangyarihang gawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Na mula pa noon, noong unang panahon hanggang sa ngayon, na ilang lahi na mga minamahal, talagang hindi nagbabago ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, na talagang patuloy, na talagang nagpapagaling ng karamdaman, talagang kahit ang mga patay ay talagang binubuhay ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at sa hapong ito, mga minamahal, ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brethren na pinagpala, na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Sander de los Santos, beloved Sister Jureline Milan, beloved brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Alma Melo. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at
nakapuntos ang ating dakilang Diyos, huwag nating kalimutan, huwag nating ipagkait ang ating palagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at sa oras na po mga minamahal, ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo po mga minamahal at ating ipinagkakalob na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Sander de los Santos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pakinggan, mainam ang kanyang buhay at pinagpalang patotoo na ang mga patutong ito na ating mapakinggan mga minamahal. Ito ay isang paraan na ang ating espiritong nabuhay na kung tayo ay nanghihina, kung tayo ay nawawala ng tiwala, pag-asa, isang tiyak na bagay mga minamahal, marirevive tayo sa mga buhay at pinagpalang patotoo na ating mapapakinggan. Amen. Praise the Lord. Ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Sander de los Santos, sundan po ng ating beloved Sister Junolyn Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsalamang. Hallelujah! Praise the Lord! Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, again din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na hindi natin malilimutan ang kanilang turo't aral po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Aking din pong binapati ang Almeida family, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng bisita, gayon din po sa lahat po ng minamahal na elder, gayon din po sa ating beloved Urgent Preacher Kuya Bubinir, gayon din po sa ating minamahal na Sister Vines, mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord, napakabuti ng mahal na pinagsis mga minamahal sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na pinagsis mga minamahal. Hallelujah. At sapagkat ako'y binigyan na naman ng gintong pagkakataon upang mapasalamatan siya mga minamahal, bagamat hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang mga minamahal na pasalamatan na ating pinakamamahal na pinagsis. Hallelujah. Again din mga minamahal, aking alalahanin lang mga minamahal ang kabutihan ng mahal na pinagsis mga minamahal. Ako'y nakakilala sa banal na gawain mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala nun mga minamahal, ako'y magkakalit sa mga minamahal. Ako'y napahilig sa panonood ng TV sapagkat wala pang magawa nun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang halos umaga nanonood ako ng TV. Hanggang sa mga minamahal, isang araw mga minamahal, sa aking paglipat ng channel mga minamahal, nadaanan ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay pinanood ko hanggang sa mga minamahal talagang dati dinandaanan ko lang kung ililipat ko yung TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang hindi ko alam mga minamahal kung bakit mga minamahal napahilig ako na panoorin ang banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Bagamat nung time na yan, wala akong anumang karamdaman o ano pa man mga minamahal. Ang nais ko lang manood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang nakahiligan ko na mga minamahal na manood mga minamahal. Halos araw-araw na mga minamahal ako'y nanonood na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y kinabagan ng mahal na pinagsis mga minamahal. Ang sabi ko talagang hanapin ko ang banal na gawain na yan. Hanggang sa mga minamahal, ako'y pinagkalooban ng mahal na pinagsis na pagkakataon sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida na ako'y mga minamahal makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Aking nasumpungan ng banal na gawain mga minamahal dyan lang po sa dako ng hallelujah, sa dako ng Alugban mga minamahal. Unang dalo ko mga minamahal, talagang tuwang-tuwa ako mga minamahal. Hallelujah. Talagang hindi ko maipalawanag mga minamahal ang nararamdaman ng aking puso mga minamahal. Talagang grabe, ako'y tuwang-tuwa mga minamahal. Una kong dalo sa katuhan mga minamahal, kagalakan, tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal yan,
hanggang sa ako'y mga minamahal yang dumalo, kung aking maalalang mga minamahal, buwan lang din ako nakadalo nun mga minamahal sapagkat ako'y mag-aaral na nun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang hindi nagtagal mga minamahal, ako'y hindi na nakadalo mga minamahal. Gawa ng mag-isa ko lang sigurong dumadalo mga minamahal, gawa ng kabataan. Hanggang sa mga minamahal, nandiyan na mga minamahal talagang hallelujah, kinalimutan ko na ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nandiyan, ako'y pumasok na sa school mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang dyan na ako natuto mga minamahal ng gumamit ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang grabe aking maalala nung noon mga minamahal, talagang sa aming pagpasok mga minamahal, first subject namin mga minamahal, laban kami ng inuman mga minamahal. Pagkatapos ng inom, magtitik ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa kami papasok mga minamahal, hanggang sa mga minamahal talagang grabe, masasabi kong grabing bisyo na yan, alak na yan, marijuana yan, sapagkat ako man dati mga minamahal ay hindi man magulo mga minamahal. Ngunit mga minamahal, dahil sa mga bisyo na yan, natutunan kong makipag-away mga minamahal, maghanap ng away mga minamahal, sapagkat ako'y minsan din na ako'y nabilang sa isang fraternity mga minamahal dito sa San Carlos. Talagang grabe mga minamahal, kami ay minsan naghanap ng gulo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y hindi nakagraduate mga minamahal sapagkat dahil sa bisyo na yan mga minamahal. Ako'y, kung aking maalala noon na mga minamahal, third year college lang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y nag-isip na maghanap ng trabaho mga minamahal. Ako'y napadako mga minamahal sa dako ng Cavite mga minamahal. Nandyan, ako'y nakahanap ng trabaho mga minamahal, at tuwang-tuwa aking magulang sa akin mga minamahal, sapagkat ang bisyo na yan mga minamahal, ang pag-inom na yan mga minamahal ay aking maiwasan mga minamahal dito sa dito sa Pangasinan mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagtrabaho mga minamahal, talagang nagpatuloy ang bisyo na yan. Pagkatapos ng trabaho, halos gabi-gabi mga minamahal inuman. Hanggang sa mga minamahal, ako'y natuto doon mga minamahal gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, grabe ang pag-abuso ko sa aking katawan mga minamahal, sapagkat halos gabi-gabi ang pag-take namin ng drugs mga minamahal. Pagkatapos naming uminom, kami maghanap ng pagkukuhanan mga minamahal. Talagang grabe, kahit na delikadong lugar mga minamahal, yan ay pinapasok namin, makakuha lang kami ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy sa bisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi na mga minamahal dito sa Pangasinan, year 2012 mga minamahal. Ang bisyo na yan, akala ko'y maiwasan ko mga minamahal, ngunit nagpatuloy ang bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe, sobrang gulo ng aking isip. Pagkatapos ng pag-take ng drugs mga minamahal, hindi ko mapaliwanag ang kalungkutan ng aking nadarama sa aking puso at isipan mga minamahal. Kumbaga mga minamahal, ako'y nadidepress na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, mga minamahal, talagang grabe, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. 2 beses na nangyari ito mga minamahal, sa gabi mga minamahal. Ako'y hindi makatulog mga minamahal sapagkat ako'y nakatik ng drugs mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nagpaalala ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Bagamat nung time na yun, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang binuksan ko ang YouTube mga minamahal. Pinanood ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Bagamat nung time na yun, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang ako'y napaluha mga minamahal nung mapanood ko ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa simula nun mga minamahal, talagang doon nag-umpisa mga minamahal, doon nag-umpisa mga minamahal na sabi ko sa aking sarili mga minamahal, gusto ko nang bumalik muli sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang year 2016 mga minamahal, aking maalala lang mga minamahal, nung September 2016 mga minamahal, ako'y binigyan muli ng pagkakataon ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal na manumbalik mga minamahal sa unat dalangin po ng ating beloved
Honorable Evangelist Will Distrada Almeida. Ako'y dumalo muli mga minamahal, hallelujah, talagang mga minamahal, nung una kong, nung pagpasok ko lang diyang mga minamahal sa gate, mga minamahal, talagang ramdam ko agad ang presensya ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na mga minamahal. Narito sa inyong harapan mga minamahal ang pag-inom, paninigarilyo, pag-drugs sa mga minamahal na yan, talagang inalis na sa akin ng pinakamamahal na paningsus, hallelujah. Kaya Amen. Praise the Lord. pinakasalamatan ng mahal na paningsus mga minamahal. Ganyan din, talagang labos-lubos yung kinang mga minamahal ang pagpapasalamat sa pinakamamahal. Mga minamahal, dati, mga minamahal, hallelujah, isa rin ako sa nawalan ng trabaho, mga minamahal, nung time na pandemic, mga minamahal, sapagkat talagang hindi na ako pinapasok, mga minamahal, sa aking pinapasukan. Ang pinapasok, mga minamahal, yung kasama ko, na siya na ang papalit sa akin, mga minamahal, na yun ay matagal na kaysa sa akin, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang isang buwan din akong na-layoff sa aking trabaho, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, ang tanging ginawa ko lang, mga minamahal, bagamat nung time na yun ay pandemic, talagang ginawa ko, dumalo, mga minamahal, talagang nagpuri sa mahal na paningsus, nagtiwala sa Kanya, na ang trabaho na yan, mga minamahal, ay muli niyang ibabalik sa akin, mga minamahal, sa himala ng kaparaanan ng ating pinakamamahal na paningsus, mga minamahal, kung aking isipin, paano nangyari na isang buwan na akong na-layoff, mga minamahal. Minsan, miracles na yun, mga minamahal, nag-text sa akin ng aking pinapasukan sa HR, mga minamahal, na maghanda daw ako, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, aking maalala noon ulit, mga minamahal, miracles ulit yun, mga minamahal. Nag-text ulit sa akin, mga minamahal. Ang sabi sa akin, mga minamahal, talagang pinapapasok na ako kinabukasan, mga minamahal. Grabe, totoo ang ating Diyos, mga minamahal. Ang gawin lang natin, magtiwala, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Jesus. Ang mga minamahal, ang kasama ko na yun, na kung aking maalala, may 5 years na yun, mga minamahal. Ako, mag-isang taon na lang palang, mga minamahal. Siya yung natanggal, mga minamahal. Ako yung binalik sa trabaho. Kaya grabe, talagang kung aking isipin, paano nangyari yun, mga minamahal. Ngunit sila lamang totoo, mga minamahal. Ang Diyos natin ay mapaghimala, mga minamahal. Amen. Matutulang tayo magtiwala sa Kanya, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking trabaho na yan, talagang ni-record ako na magpabaksin, mga minamahal. Ngunit hindi ako nagpabaksin, mga minamahal. Pinaglaban ko aking pananampalataya, mga minamahal. Bagamat ako'y kinakausap, mga minamahal, ng aming manager na kailangan ko daw yun para hindi ako matanggal sa trabaho, sapagkat yun ay required, mga minamahal. Ngunit talagang hindi ako nagpabaksin, mga minamahal. Pinili din ako ng aming HR, mga minamahal. Yun din ang sabi, mawawalan daw ako ng trabaho, mga minamahal. Ngunit muli ang ginawa ko lang, mga minamahal, talagang nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, at magbigay, mga minamahal, ng may katapatan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nirecord ako na magpa-antay din, mga minamahal, every week, mga minamahal. Talagang ako'y nagpa-antay din, mga minamahal. Pinagtiyagan ko yan, mga minamahal, sapagkat na kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, talagang napakamahal, mahal lang antay din na yan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talaga nung nagpatuloy ako, nanalangin sa ating pinakamamahal na pinagsis na trabaho na yan, talagang hindi ako pababayaan. Hanggang sa mga minamahal, nirecord ako, mga minamahal, na vaccine, mga minamahal, every 2 weeks, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi nagtagal, isang beses na lang sa isang buwan. Hanggang sa mga minamahal, talagang yun ay kinalimutan na mga minamahal na vaccine na yan, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, sa aking pinagtatrabaho, mga minamahal, na mag-isa ko lang na walang vaccine, mga minamahal. Talagang matutulang tayong, mga minamahal, magtiwala sa mahal na Panginoon. Bagamat nung sitwasyon na yan, mga minamahal, sapagkat ako'y, kung isipin ko, mga minamahal, napakahirap ako'y mawala ng trabaho, mga minamahal. Ngunit hindi ko inisip yan, mga minamahal. Ang ginawa ko lang, okay lang na mawalan ako ng trabaho. Ang vaccination na yan, hindi ako magpapabaksin, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Jesus, mga minamahal. Ang trabaho na yan, talagang pinagkalup, mga minamahal, hanggang sa araw na to, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, napakabuti ng mahal na Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Ganyan din, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hanggang dito na lang po, mga minamahal. Ang pinakamataas na
pagpupuri, paglalati, pagdakila, pagsamba, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang po totoo at tunay na glory to God na tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Sister Jonelyn Milan at sundan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Kung Lord. napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Assistant Pastor, nakagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa Kanya na kinahabagan upang magpatuto po sa hapong ito mga minamahal sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng karamdaman. Noon, ako po ay may sakit po sa baga. Mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko po ang karamdamang ito. At ito po yung aking ginamot. Ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan po na nagkaroon din po, nadagdagan pa po ng ibang karamdaman ng aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng almoranas mga minamahal. Dumating po yung puntong mga minamahal nung naging acute na po ito. Hindi na po ako makaupo ng diretsyo mga minamahal. Nakatagilid na lamang po ako noon. Dahil pag ako po ay dumuduming mga minamahal, napakasakit po nito mga minamahal. Hirap na hirap po talaga ako mga minamahal. At mayroon din po akong back pain, pananakit ng dibdib mga minamahal. Kapag ako po'y napapagod mga minamahal, naglalaba, lagi po sumasakit ang aking likod. At nandyan din po na mayroon po akong pananakit ng ulo, UTI at tonsillitis mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng pananakit po ng sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at nangihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na kapitbahay po namin. Lagi po siya nagpapatuto po sa akin. At ako po ay na-bless po talaga sa kanya mga patutuo. At alam niyo po minamahal, doon po sa aking pinanggalingan na gawain mga minamahal, isang born again Christian din po mga minamahal, hindi ko po narinig doon mga minamahal ang mga patutuo na katulad dito mga minamahal na ang Diyos ay napapagaling at nagbabago po ng buhay ng tao. Alam niyo minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, araw po, buwan po ng December 1997 po yun mga minamahal, ako po ay hindi po tubiling sumama po sa kanya at after po ng gawain at ako po ay nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda ang lahat po ng aking mga karamdaman. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, dahil po sa mga problema noon, natuto po akong uminom. Nandyan din po na ako rin po ay nagsusugal at tumataya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung makilala ko po ang ating mahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito, ang lahat po ng aking mga bisyo. Yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Binago niya po ang aking Hallelujah. buhay. Gayunit, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na panganay na nanggaling po sa lugar po ng Manila, mga minamahal. Alam niyo po, nung dumating po ang aking mahal na anak, kahapon mga minamahal, nung siya po ay nag-drive po ng motor, gabi na po yun, kasama po yung aking pangalawang anak mga minamahal. Meron po silang naramdaman mga minamahal na narinig po sila sa motor mga minamahal, hindi po nila yung pinansin. Ngunit alam niyo po nung pagising po nila sa umaga, chinek po nila yung single po na motor mga minamahal, yung single po ng aking mahal na anak na isa mga minamahal. Nakita po nila mga minamahal yung tornilyo po ng motor mga minamahal.
muntik na po yung matanggal 2 tornilyo. At yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabe pong pag-iingat po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sabi po talaga ng mga mangaral kapag isa po sa isang pamilya na naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating mga mahal sa buhay, ay pag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang pinag-ingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, ay patuloy po kami ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan. Kasama ko po yung aking 2 anak, bilang mga awit, mga minamahal ka. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga blessings na patuloy po niyang pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po nagpapapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at tutuyon mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ay iba't ibang kapamaraanan kung paano tayo tinawag ng ating dakilang Diyos. Kanina ang kapamaraanan ng ating dakilang Diyos nang siya ay tawagin ng ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng TV program. Ang ating beloved sister naman, ang kapamaraanan ng ating dakilang Diyos ay yung marami siyang karamdaman, bat-bat ng karamdaman, although dumadalo sa ibang sikta mga minamahal, ngunit pinaunlakan niya ang imbitasyon mga minamahal at dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangkalatang panalangin ng ating ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Alameda. Ang kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isos. Ibig sabihin, totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Dahil ang sabi nga, ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po ng ating beloved Sister Alma Melo. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagparangal ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord! Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral na iniwan sa atin na minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida, at ganun din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po ako'y bumabati sa buong beloved Almeida family, at ganun din po sa lahat ng pastoral workers, sa lahat ng mga beloved ordained preacher, elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran na narito. Ako po ay bumabati ng isang magandang hapon na po sa ating lahat mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal upang ihayag ang kamangha-mangha na ginawa sa aking buhay mula nang ako po ay nakakilala sa ministeryo pong ito mga minamahal. Ako po nakakilala sa ating sa gawain ito, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. Mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na siya po ang nag-share sa akin sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight prayer po yon mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal. Nang pagdalo ko po sa gawain ito, mga minamahal, may pumasok sa aking katawan na malamig na bagay, mga minamahal. Napakalamig po yon mga minamahal. Nang sa kalagitnaan po ng solemn song, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay napaluha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, na ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay dali-dali na po
Punta sa harapan, mga minamahal, ako po ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nang ako po ay umahon, mga minamahal, sa tubig, nang ako po, mga minamahal, ay umuwi, mga minamahal, naglakad po ako, mga minamahal. Lahat po ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 3 bisis po akong dumaluyan, mga minamahal. Unang dalo ko po, mga minamahal, Wednesday po yan, mga minamahal, naramdaman ko uli yung malamig na bagay na pumasok sa aking katawan. Sa kalagitnaan po ng mga papuri, mga minamahal, lumuha po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagpatuloy po ako ng nagpatuloy, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Sa pakikinig ng pakikinig na lumalabas sa bibig ng Diyos, mga minamahal, yung po, nakaroon po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nang ako'y nakakilala sa Kanya, mga minamahal, nasa akin po rin lahat ng mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, sapat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako pinanganak, mga minamahal. May nangyari po sa akin buhay, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan ito, mga minamahal. Ako po ay napaaway, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nasira po ang aking buhay, mga minamahal. At mayroon pa silang nakuha sa akin na balik, pinahawak sa akin yung po ang isang nagpahamag din po, mga minam. Kaya ako po, nakulong po ako ng 1 buwan, mga minam. Hindi po alam ng mga magulang ko po yan, mga minamal. Nalaman nila po, mga minamal, dahil po sa aking bisyo, mga minamal. Pag-inom ng alak, mga minamal, yun po ang aking buhay. Talagang, dahil po sa aking bisyo, mga minamal. Ang inayos ng aking mga kuya, mga minamahal, ito po, umuwi po ako dito po sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. 1985 po yun, mga minamahal. Yung po, hindi ko pa nakikilala ang ating minamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nasa akin lahat ng mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, bilang isang kabataan noon, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, pag-itit ng marijuana, mga minamahal, kahit saan-saan, wala pong kapayapaan, mga minamahal. Magulo ang aking buhay, mga minamahal. Ang aking buhay, mga minamahal, subalit ako noon, mga minamahal, sapagkat ako po, mga minamahal, ayaw ko pong mag-istambay, mga minamahal. Ako po ay may trabaho, mga minamahal, sa dako po ng Maynila, mga minamahal. 6 na taon po ako nagtrabaho diyan, mga minamahal, bilang construction, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, lahat ng aking kikita napupunta lamang po sa wala, mga minamahal. Hanggang ako umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung po yung nakilala ko ang ating mahal na Panginoon Hesus. Nagtrabaho po ako sa Baguio, mga minamahal. Doon po ako dumadalo, mga minamahal, sa convention, mga minamahal. 5 years din po ako dyan, mga minamahal, na dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Bilang isang factory workers, mga minamahal. Yung po, napalayo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sapagkat isang syudad po yun, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, napunta na sa trabaho ang aking kaisipan, mga minamahal. Ang dakilang pag-ibig ng Diyos na nasa akin, mga minamahal, na banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay nawala po yun, mga minamahal, dahil sa bisyo ko po yan. Bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal, mas lala pa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po yung umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Wala na po yung banal na presensya sa akin, mahal na Panginoon Hesus, sapagkat hindi na po ako nakakadalo, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa Santa Cruz, Zambales, bilang isang mining, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Nagtatrabaho po ako doon, nasa kaligitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Nakakadalo po ako ng minsan lang po, mga minamahal. Subalit sa aking panalangin, ang kaparaanan ng mahal na Panginoon ay ito po, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa underground ng 5 years. Sa surface, mga minamahal. Hanggang maliop po ako, mga minamahal. Ako po umuwi dito po sa San Carlos 2019, mga minamahal. Dito po ako nagpatuloy, mga minamahal. Humingi po ako ng habag at nagsisi sa lahat ng aking nagawa sa pagkakasala. Nagpatuloy po ako ng nagpatuloy, mga minamahal. Hanggang sa naramdaman ko uli ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Yung mga bisyo ko po, mga minamahal na hindi ko matanggal-tanggal, mga minamahal, lasabag ng Diyos sa tulong ng ating, sa unat panalangin ng ating minamahal, kagalang-galang Pastor Will de Almeida, mga minamahal, nagpatuloy po ako sapagkat nararamdaman ko ang na nawawala po na ako sa landas, mga minamahal. Yung po nagpatuloy po ako, mga minamahal. Yung bisyo ko po na hindi ko matanggal-tanggal sa aking sarili, mga minamahal. Ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po yung karamdaman kong migraine, mga minamahal. Ito po, mga minamahal. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nagpupuri ako at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa tiyaga ng aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po, mga minamahal, ay nagpapatuloy, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, dahil di na rin po ako nagtatrabaho, mga minamahal, sa kaparaanan ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa isang minahan, mga minamahal, sa optional retirement, mga minamahal. Kulang po ako ng 2 buwan, mga minamahal. Yan po ay pinalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mapuno yung 5 years, mga minamahal. Punta po ako sa SSS, mga minamahal. Ang sabi nila sa akin, kulang pa. Sabi nila, gumawa ka ng job description mo para ito aproban nila, mga minamahal. Ako'y nalalangin sa mahal na Panginoon at pinaisip yung geologic mapping na pumapasok po kami sa underground, mga minamahal. Kinausap ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Ito, dahil ikaw ay pumapasok din sa underground, mga minamahal, sabi sa akin, idagdag mo itong 2 taon, mga minamahal, sapagkat pumapasok kami sa underground, mga minamahal. Yung kulang na 4 years and 8 months, mga minamahal, before para mag 5 years, mga minamahal. Yung 2 taon, mga minamahal, yung po, mga minamahal, pinaisip ng Diyos sapagkat may kapangyarihan din ang kuya ko po, mga minamahal, na mag-approve yan, mga minamahal, sapagkat isa rin po siyang manager, mga minamahal. Kaya yung pumunta po ako sa SSS, mga minamahal, ginawa niya po ng job description, mga minamahal. Kaya po yung 4 years at 8 years, mga 8 months, mga minamahal, yung po, mga minamahal, ay dagdag po yun. Kaya inaproban po ng SSS po yung optional retirement 55, mga minamahal. Kaya pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo sapagkat yung po ang inaasahan ko lamang po. Kasi ang pagtatrabaho po ay talagang 20 years din pa ako nagtrabaho, mga minamahal, sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus Kristo, mga minamahal. Bagamat ako po rin ay nagpahinga sa pagtatrabaho, mga minamahal, sapagkat ako po ay single lamang po, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko yan sa buwan-buwan na binibigay ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo, mga minamahal. At nagkaroon po ako ng kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, nagpapatuloy na dumadalo ng 3 beses sapagkat mahalaga po na lagi po tayong kumakain ng spiritual na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo sapagkat yan po ang kapangyarihan ng mga mananampalataya, mga minamahal. Kaya pinasasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo, mga minamahal, sa mga pagpapala, pisikal, higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati at parangalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor
Will D. Almeda at sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating pong beloved Almeda family, beloved preachers, workers, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa oras na ito ako po muling kanyang kinahabagan upang ipahayag ang lahat ng mga mabuting gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, may share ko lamang po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito dyan na napakagulo rin po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan mga minamahal dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama dyan na siya po talagang punong-puno ng bisyo po mga minamahal. Dyan na siya po ay lasinggero po mga minamahal at talagang pag nalalasing po yan ay nanggugulo po sila mga minamahal. Dyan na palagi po silang nagtatalo ng aking mahal na ina at ang aking mahal na lola noon po mga minamahal dahil lahat po ng kinikita po ng aming mahal na ama ay talagang inuubos niya po sa kanilang bisyo po mga minamahal. Hanggang sa isang araw ay nalaman po yan ng aming mahal na uncle na siya po yung unang nasave po sa gawain ito dyan po sa dako ng Maynila dyan na siniran po niya ang aming mahal na magulang at ito pinaunlakan po nila mga minamahal. Sila po tumanggap po sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, maliliit pa lamang po kami noon mga minamahal dyan na nung kami po dumalid dito, andyan po na talagang tumanggap po sila subalit ang aming mahal na ama. Dyan pa rin po yung bisyo po niya mga minamahal. Pag uwi po niya talagang umiinom pa rin po yan. Subalit, napakatagal na panahon po na ganyan po yung tiniis namin. Andyan na kami po'y nanampalataya, talagang nagpatuloy sa pagdalo sa gawain sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po yung aming mahal na ina, talaga pong nakikita namin sa Kanya na ang Kanyang pagsusumikap po na masunod po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na dumating po yung panahon na dumating po yung paalala po sa aming mahal na ama na bigla na lamang pong naniniki po yung dibdib nila, nahihirapan po silang huminga at talagang sa sobrang sakit ng kanilang nararamdaman, ito po ay hindi na po nila makaya. Kaya nagdesisyon po ang aming mga magulang na sila po ay ipa-check up po sa hospital. Subalit ang gusto ng doktor ay i-confine po sila dahil ang findings po nila ay meron po silang sakit sa puso. Doon po lamang namin nalaman na meron po silang ganun na karamdaman mga minamahal. Subalit sa kakulangan ng pinansyal po mga minamahal sa hirap po ng aming buhay, andyan po na nagdesisyon po ang aming mga magulang na umuwi po sa bahay. Alam niyo po, ang tanging ginawa na lamang po ng aming mahal na ina at ang aking mahal na ama dahil andyan po yung turo ng ating mahal na pastor na tayo po'y manampalataya, magpuri at mag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, pumunta po sila dito sa pastoral upang mag-ayuno. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po nilang nag-ayuno, dyan na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa pangungunat panalangin po ng ating mahal na pastor, andyan na yung karamdaman nilang sakit sa puso. Ito po instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan din po namin dahil po yung kanilang bisyo po ay ito rin po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aming buhay na napakagulo po ay ito po ay binigyan niya po ng kapayapaan mga minamahal. Kaya lubos-lubos po namin pinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maalala ko lamang po nung ako po'y bata pa po mga minamahal. Dyan po na mayroon po akong allergy sa aking katawan na nagsusugat-sugat po yan sa aking kamay, sa aking paa. Umabot po yan sa aking bibig at sa ulo. At dumating din po yung time na kinalbo po ako ng aking mahal na ina dahil talagang pasintabi po sa mga kumakain. Ito po nagdidikit-dikit na po yung mga buhok ko po mga minamahal. At nag-stop din po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral dahil nahihiya po ako mga minamahal. Andyan din po na sa takot at pangamba po ng aking mahal na ina, ipine-check up din po ako ng aking mahal na ina sa doktor. Subalit, ang mga gamot na inireseta po, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po. Kaya ang tanging ginawa na lamang po ng aking mahal na ina, iniasa na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, hindi na lamang po namalayan ng ang aking mahal na ina dyan na ito po'y unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa ngayon talagang ito po'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw na pag-iingat niya po sa aking mahal na asawa, sa kanyang pagtatrabaho, at ganoon din po sa aking mga anak sa pagpasok po nila sa paaralan. Dyan yung gabay at patnubay.
pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa bawat araw na pagproprovide ng ating pinakamamahal na Jesus, ito po'y pinapasalamatan ko. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat hindi po ako karapat-dapat. Ako po'y kanyang kinhabagan bilang maahawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng papurit pagsamba at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Alma Milo sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na ang kapangyarihan, ang kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos na ayon sa ating nabasa kanina ay mula sa salit lahi mga minamahal hanggang sa ating henerasyon. Kaya totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos mga minamahal ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang beloved choir, inanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa tawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
exalt you, Lord God. We praise thy holy name. Hallelujah. Amen, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin mo papagaan na kapag at matibay na sumigaw, ako tatagin. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kaya't Purihin natin mga Panginoon minamahal. ang Diyos ko. Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord. Worship our God. Hindi ako iiwan, di rin mamapagan, nakapagaling na at matibay na sa tigan ang iyong kaluwalhati. Aking tatatangin lang, salamat sa pag-ibig at iyong Thank you so much. Thank you so much, God. Thank you so much, Jesus. Thank you so much. Thank you for the praise. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, mga Panginoon. Purihin ka. Luwalhatin ka. Inataas ka namin. Hallelujah. Sa pahinangalan mo, God. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi na magbago.
Hindi ako iiwan, di rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sa tingin ang iyong kalwalhatian. Aking natatanging naman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iigap, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ba'y mabuti, hindi nagbabago. Hindi ako iiwan, di rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian. Aking natatanging naman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ba'y mabuti, hindi nagbabago. Hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian. Aking natatanging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Thank you so much, brother Jesus. Thank you so much, brother Jesus. God bless you, choir. God bless you, Pogi naman. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I do praise. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I do praise. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Palakpak may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Minsanan pa, walang hanggang pasasalamat ang aming patuloy na pinapabot sa iyo, aming Diyos. Hallelujah.
Napakabait mo sa amin, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Palagi mong ipinadama sa amin ang pakatamis na presensya na siyang inaasam-asam ng mga tao maminamahal na talagang gustong maramdaman ang kanyang banal na presensya. Kaya napakapalad natin, napakadali nating maramdaman, maimbita ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang mga bunga ng mga pagpapagal, pagtuturo, pagsasagawa ng ating mga tungkuling spiritual bilang mga manggagawa, bilang mananampalataya na ministeryo ito. Nagpapasalamat tayo dahil totoo ang turo sa atin ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ng kanyang beloved children. Hallelujah. Kaya ating pong natamo ang masaganang pagpapalang yan. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa tinagisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, and we give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, and ably assisted by our dearly beloved assistant pastor, Lina Comon Almeda. Ating pong pinapabot ang pagbati din ng may pagmamahal sa kanilang mabutihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating pastoral workers, elders with church, mga minamahal na mga manggagawa, minamahal na mga awit, manunugtog, our beloved visitors, ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Good afternoon po. Kayo po'y patuloy na umantabay at kayo po'y nanonood sa ating pong live webcast. Dito tayo ngayon sa ating midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa outreach po na San Carlos City, Pangasinan. At sa mga sumandaling ito, atin na pong ipaliwanag ang kahalagahan ng pagbibigay. Gaano ito ka-importante, maminamahal. Praise the Lord. Sinabi po dito sa aklat ng Hebrew, Kabanatang 4, talatang 2, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. Ngunit hindi nila pinakikinabangan ang salita ng na napakinggan dahil walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Sa English, for unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard him. Wala daw pananampalataya yaong nakikinig. Totoo ito, maminamahal, dahil ang mga may pananampalataya at nagbibigay na ng may katapatan, alam natin sila na po ang nakikinabang sa mga aral na ito. Pinagpala tayong lubos, maminamahal, dahil sa tahasang itinuro ng propeta ng Diyos, ng totoong man of God, ang patungkol sa pagbibigay ng may katapatan. Sinabi nga dito sa 16, talatang 17 po ng aklat ng Deuteronomy, every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord thy God, which he hath given thee. Bawat lalaki ay magbibigay ng kanyang kaya ayon sa pagpapala na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Maliwanag ito, maminamahal. At ang sabi ng Ecclesiastes, Kabanatang 5, talatang 19, every man also to whom God hath given riches of wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor, this is the gift of God. Bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ating susumahin yung ating binasang mga talata, we have only our part to do. What is this part, maminamahal? Regarding the teaching of giving our tithes and offerings, patungkol po sa pagtuturo, gaano kahalaga ang pagbibigay na ikasapung bahagi tandog ng may katapatan. Ang sabi ng ating mga binasang talata, pantay-pantay tayong pinangaralan. Sabay-sabay tayong pinangaralan. Ngunit nung ipinangaral ito, mayroon pong pinagpala dahil may pananampalatayang kalakip. Kaya gumawa sila. Sinunod karakadaka itong pagbibigay ng may katapatan.
Yung una nating talatang binasa, may kalakip na pananampalataya. Pero yung walang kalakip na pananampalataya, hanggang ngayon, maminamahal, nagiging rat race ang atin pong buhay. Tulad ng daga, naghanap ng makakain, nagtatago, araw-araw na gumagawa, tulad maminamahal ng mga manok, isang kahig, isang tuka, amen? Pero ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng kayamanan, anumang mayroon tayo. Anong kayamanan yan? Hindi po salapi. Kayamanan na ikaw ay may utak, na mas magaling ka kaysa lahat ng nilalang sa ibabaw ng mundong ito. Ikaw ay may kalakasan, kalusugan para gumawa, magtrabaho, magnegosyo, maghanap buhay, mag-aral. Amen? Amen? Nung ikay makapagtapos, tung malaman mo na napakahalaga pala ng mga batas ng ating mahal na Panginoon, ng mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon, nang sabi niya, yaon lamang portion mo, yaon lamang sayo ang iyong pakialaman. Ang ikasampung bahagi at handog na sinabi ng Malakay, chapter 3, verse 8, ay atin pong dalhin dito sa kamalig dahil hindi po yan atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi ng Malakay chapter 3, verse 8, will a man rob God? Yes, you have robbed me. Wherein you have robbed me? In giving your tithes and offerings. Tithes and offerings. Hindi po tithes lang, hindi po offering lang. Amen. Karamihan kasi sa mga Kristiyano kapag pinagpala na, akala nila galing na sa kanilang kalakasan, karunungan, pagsisikap, pagtatrabaho, pagninegosyo, paghanap buhay, kaya sila yumaman. Hindi natin alam. Lahat ng anong mayroon tayo galing sa Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng ating mahal na Panginoon, the gold and silver is mine. Amen. Lahat ng nakita mo sa libutan, ang buhay mo, tayo, lahat ng anong mayroon tayo ngayon, pag-aari yan ng mahal na Panginoon, pinahiram lang sa iyo. Ipinagkatiwala lang sa iyo. Gusto niya ang kanyang katiwala tumupad sa kanyang mga palatuntunan. Gusto ng ating mahal na Panginoon ang kanyang mga anak matutong sumunod sa pagbibigay ng may katapatan. Maraming hindi po dito tumalima, maminamahal. Naririnig, pero hindi ginagawa. Amen? Amen? Sabi ni Haring Solomon, the wisest, pinakamatalinong tao sa ibabaw ng lupang ito, maminamahal, sa kanyang henerasyon. Sabi niya, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments. Matakot ka sa Diyos at gawin mo ang kanyang pinag-uutos. Anong pinag-uutos ng ating mahal na Panginoon? Ang ikasampung bahagi at handog, sinabi po ng Malakay chapter 3 verse 10, dalhin mo dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Amen. Amen. Ano pong pagkain yan? Bakit pinadala dito sa kanyang kamalig? Hindi po tayo makagalaw kung wala tayong kuryenteng binabayaran. Amen. Wala tayong tubig na binabayaran para magamit natin. Dahil pagdating natin dito, maminamahal, mag-CR tayo, iinom tayo. Lahat po yan. Alam naman natin na lahat ng bagay ngayon ay may bayad na, binabayaran na. Kaya nga in return, tayo po, minamahal, ay pinangangaralan, pinangausapan ng ating mahal na Panginoon na ang iyong ikasampung bahagi tandog na hindi mo naman pag-aari, kung hindi pag-aari naman ng ating mahal na Panginoon, dalhin mo raw dito. Ito ang kahalagahan ng pagpapaliwanag para malaman natin. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Yung uncle ko diyan sa dako ng Leyte, maminamahal. Lagi ko yung ipinatutuo ito dahil buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Dalawa na lang silang driver na titira at ang sabi ng presidente ng BISCA, mag-alis ako ng isa. Isa lang ang mariretain at kinakailangan ang matitira nito. College graduate. At talagang biyasa magmaniho. Ang uncle ko, grade 6 lang. Pero makita ninyo kung gaano katotoo ang Diyos na kapag ikay matapat, ipaglaban ka ng mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ko, ang ating beloved O.P. Abraham, diputado, kasama ko diyan, nag-pioneer kami way back 1987, 88, 89, hanggang 90. Diyan sa dako ng Leyte, bye-bye Leyte, bye-bye City na ngayon. Alam niyo, maminamahal,
Pinaliwanag namin, dumarating kami ng umaga para ipaliwanag lang sa kanya. Sabi namin, subukan mo magbigay at magtapat. Walang imposible sa Diyos. Iriritin ka sa trabaho mo. Mahirap yan ngayon. Yung kanyang beloved wife, cashier na po ng Biska. Ang beloved auntie, Conching. Alam niyo, maminamahal, sa kapaliwanag namin, sabi na, sige nga, subukan ko. Gawin ko yung sinasabi ninyo kung gaano katotoo. Araw, tinawag na sila, maminamahal. Dahil sabi ng HR, mag-report na kayo dito ang dalawa. Dahil isa na sa inyong matatanggal at isa sa inyong mariretain. Yung isang college graduate, kampante dahil kompleto siya. Yung kanyang kalaban, grade 6 lang. Amen. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, ipaglaban ka ng mahal na Panginoon. Dahil sa iyong paggawa ng katuwiran, isang mabuting katuwiran ang ikaw ay magtapat na nagbibigay ka ng iyong kasampung bahagi tandog. Nagulat sila nung sila'y tinawag. Ang sabi po ng admin nila, HR nila, ikaw, Manuel Kumon, ang matitira. Yung kanyang kalaban na college graduate, naalis sa trabaho. You can just imagine, grade 6 tapos college graduate ang kalaban. Pero totoo ang pangako ng ating mahal na Panginoon. I will never leave you nor forsake you. Susuplayan ko kayo sa inyong mga pangailangan ayon sa inyong mga pangangailangan. Amen! Amen! Grabe yan, maminamahal. Akala natin coincidence. Bakit yung isang kapatiran natin na sa London ngayon? Ganon din, Pilipino. Sabi maminamahal ng kanyang HR, magtanggal tayo ng trabaho kasi grabing recession, grabing kahirapan na. Magtanggal sila ng mga trabahante. Yung isa, kalahi nila. Yung isa, Pilipino. Kapatiran natin. Sabi ng ating kapatiran, mahal na Panginoon, mulat sa pulo ako'y maglingkod sa iyo. Ako'y maligtas. Huwag mo nawang kalimutan ang aking katapatan. Patuloy akong sumusunod sa iba na kalooban. Nakarating ako sa lugar na ito dahil sa aking pagtatapat, ipagpapatuloy ko yan. Huwag lamang akong maalis sa aking pinagtatrabahuan. Nagtapat ang ating minamahal na kapatid na minamahal. Nung tinawag sila, tinawag na siya maminamahal. Ang sabi na, tanggal na ako nito, pero may tiwala ako sa aking Diyos na pinaglilingkuran. Pagtawag sa kanila, sinabihan yung kanyang kalaban, dalawa na lang silang matitiray. Maalis ka sa trabaho, pero ikaw, Pilipino, ikaw ang matitira sa trabaho mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, maminamahal, anong sikreto ng mga Kristiyanong ito? Sumunod sa kalooban ng malapayon sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. Kaya ng Diyos pagyamanin tayo. Kaya ng mahal na Panginoon, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Hindi totoo kung ikay maging matapat na may gawat. Hindi totoo na ang kasabihan na ang buhay ay kagaya ng gulong ng palad. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Hindi totoo. Ang sabi ng pangako ng ating mahal na Panginoon, diyan sa dako ng Deuteronomy 28, talatang 2, ubertikan ka, masalo mo lahat, na masaganang pagpapala, makuha mo lahat ng pagpapala. Hindi ka gawing buntot, gawin kang ulo. Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Hindi po tao ang nangako diyan. Hindi po kami na nangangaral ang nangako. Ang Diyos ang nangako na kapag ikaw at ako ay sumunod, maminamahal, gaano man kaliit ang iyong kinikita, makasustain ka, patnubayan, gabayan, ingatan ka, pagpalain ka, at mga pagpapala, maminamahal, apaw-apaw, sobra-sobra. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maliwanag po, pinakamababa, 20%, sabi ng propeta ng Diyos. 2 Chronicles chapter 20, verse 20, ang pakinggan ang utos ng mahal na Panginoon. Sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung hiniling ng mahal na Panginoon ay kapo. Ang ikapo, that is 10%. Tumbasan natin, kaya 20%. Automatic, kaya 0.2. Lagi namin pong pinangaral yan, times 0.2. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap para sa mga beginner. Mga ngayon lang naligtas. Pero kung matagal ka ng Kristiyano, tambay huwag kang manatili sa 20% giving. Habang ikay nagbibilang ng taon, nagdadagdag ka rin ng pagdaragdag sa iyong pagbibigay. Nasa 30% ka na, 40%, 50%. Yung iba ay binabaliktad na. Kung akong pagpapalain ng ating mahal na Panginoon maminamahal, napakalaki na ng 20% na mapunta sa akin. 80%.
ibibigay ko sa gawain ng malapayan sa mga beloved children kung ako'y pagpalain. Bakit? Napakalaki ng 20%. Anong gagawin natin yan? Dalawa lang kami na aking malanak. Grabe ng pagpapala. Pinagpala na tayong lubos. Amen. Amen. Kung pagpalain ka ng libo-libo, milyon na, bilyon na, trilyon na, anuin mo pa yan? Kayo hindi ka pinagpala dahil piso-piso pa lang, hindi ka na sumusunod. Amen. Amen. Isang pulis dyan sa Metro Manila, sabi niya, ayaw kong mangutong. Ayaw kong manikas. Manikas, yung mandaya. Sabi niya, gusto ko kahit piso-piso lang aking tinatanggap. Piso-piso lang aking sahod. Pero ako na may na kay Kristo. Libo-libo nga aking tinatanggap, pero ako na may nasa bisyo. Ako na may malayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Di baling piso-piso para basta na kay Kristo ako. Kaya maminamahal, di baling, huwag kang manatili sa piso-piso. Libo-libo. Kung ikay nagde-desire, ngayon, dagdagan mo yung iyong binibigay. Gawin mo ng 30%, 40%, times 0.3, times 0.4, times 0.5 yan. Sa bawat 1,000, kapag tayo, times 0.5, di hati. Pero ang totoong paghati, maminamahal, kunin mo muna yung 10% na pag-aari ng mahal na Panginoon. Yung 90% doon ka maghati. 45%, 55% ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Yun ang tamang hati. Amen. Kinukurik natin yung mga pagpapaliwanag na hati, 50-50. Hindi po, tama. Ang hati ay 45 lang sa'yo, 55 ang sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit? Yung 10% kasi standard yan, constant. Kung makipaghati ka, yung 90, hatiin mo. Ilan ba ang kalahati ng 90? 45. So 45 lang ang sa'yo, 55 para sa gawain. Kung hati kayo, pero ako hindi ako kontento sa 45, 55. Gusto ko 20 lang matitira sa akin, 80 na ang para sa gawain ng malapin. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya atin pong ipanalangin ito, atin pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ito yung panalangin na po, upang ito.
pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay, maminamahal. At sa mga matatapat na Kristiyano, aanihin natin ang katapatan natin. Amen? Amen? Pumalakpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At inilin ko na po na tayo lahat ay tumayo. Tumayo na po tayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved Elder, Brother John Amaro. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir. Tayo po'y tumayo mga minamahal at tayo po'y manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Upo, dagil at mapagpala man namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, hallelujah, sa hapong ito. Sa kalayaan, mahal na Panginoon Jesus, na ikayaming, hallelujah, purihan pa sama-sama, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, ang iyong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat mo po, hallelujah, na kami po pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. At higit sa lahat, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglangis mo sa bawat yugto ng pananambahan. Magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay na patutuan yung pinagpalang mga anak. Hallelujah. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at binahal na presensya sa awitin na yung beloved choirs, mahal na Panginoon. At salamat ng maraming malapit ni Jesus. Hallelujah. Sa kapot handog. Hallelujah. Na ito po'y susi ng pagpapala. Hallelujah. Sa mga matatapat mong mga anak. At kami po'y humihingi ng kapatawaran. Hallelujah. Sa lahat ng aming nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus, na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Ako'y humihingi ng kahabagan mo, mahal na Panginoon Jesus. Tulungan mo ako, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi ako karapat-dapat. Hallelujah. Ako'y makasala ng tao. Hallelujah. Ako'y basahan lamang, alikabok lamang, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong banal na harapan. Kahabagan mo. Hallelujah. Mensaheng paabot mo sa hapong ito. Hallelujah. At buksan mo po, hallelujah, pang-unawa. Hallelujah. Sa iyong mga anak at sa mga live broadcast viewers, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa unang dalangin na aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat. Hallelujah. Gawa ng dyablo. Cast out. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At atin din pong, hallelujah, inaalala ang magininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganun din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bainsnir, at sa atin po mga live webcast viewers, saan man kayong dako, praise the Lord po, at sa atin pong mga hallelujah bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At bago po ang lahat, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa mga kapatid natin, hallelujah, na pinagpala po, hallelujah, na sila po ay nagselebrar ng kanilang kaarawan. Hallelujah, anniversary. At atin pong binabati ang ating beloved Sister Jean Perperer. Hallelujah, nagselebrar ng kanyang kaarawan ngayong araw nito. Naway pagpalain kayo nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Patuloy kayong gamitin, hallelujah, sa pagtuturo, hallelujah, sa aming mga choirs. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Atin pong pakibasa po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13, versikulo po ay 11 at hanggang 12. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13. Ang talata po ay 11 hanggang 12. At ito yamang nakikilala ang panahon na gayo'y kapanahunan nang magsigising kayo sa pagkakatulog, sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo magsampalataya ng una. Ang gabi ay totoong malalim at ang araw ay malapit na. Iwaksi nga natin ang mga gawa ng kadiliman at ating isakbat ang mga sandata ng kaliwanagan. Amen.
Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Mga minamahal, hallelujah. Sabi, ito na po ang babala sa ating lahat, mga minamahal. Ito na po ang paulit-ulit na pangangaral ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, ang mangagbantay tayo sa lahat para sa ating kanya-kanyang kaligtasan dahil hindi po natin alam ang araw ng kanyang pagbabalik. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Lalo na ngayon mga minamahal, nakikita natin, hallelujah, ang kaguluhan sa ibang bansa, mga minamahal. Yan ay tanda na malapit na ang pagbabalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagkukulang ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang ating Mama Dear, hallelujah, na kailangan magpakainit na tayo mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil hindi natin alam ang araw na kanyang pagbabalik. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Mateo Kapitulo 24, versikulo po 4 at 5. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanata 24, talata po ay 4 hanggang 5. At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw dinuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami." Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Yan ang palatandaan, mga minamahal, ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na siya ay malapit nang bumalik. Oras na tayo ay gumising at maghanda tayo ng magpuyat at magkagising upang mabantayan natin ang ating mga sarili at ang ating mga kapaligiran. Dahil ang taong tulog hindi niya alam ang nangyayari. Ibig sabihin sa mga puyat, mga minamahal, sa literal ay ipagtrabaho po natin ang ating kanya-kanyang kaligtasan na may takot at panginginig. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi yung pabanjing-banjing lang tayo, mga minamahal. Hindi na, hallelujah, panahon, hallelujah. Huwag tayong pakakampante, mga minamahal. Dahil unti-unti nang sumiklab ang kaguluhan, mga minamahal. Hindi nagbibiro, hallelujah, ang mga nakasulat, nakatala sa Biblia, mga minamahal. Kaya kailangan, hallelujah, magpakainit na tayo, mga minamahal, sa paglilingkod, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ngayon, marami na mga Kristiyano ang kampante na. Hindi na sumusunod sa mga turo at aral ng ating parents in the Lord, mga minamahal. Mga turo na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ating Mama Derlina Kumon Almeida, mga minamahal. Dahil sa tiwala, hallelujah, sa sarili. Darating dito sa ating banal na gawain, hallelujah, lalo na kung hindi magugustuhan yung mga tumatayo. Nagkukwentuhan lang, mga minamahal. Binaliwala, magpapaawit, kung hindi gusto, baliwala. Huwag po ganun, mga minamahal. Kaya tayo ay pinili, hallelujah. Napakapalad po natin, mga minamahal, na tayo ay tinawag. Hindi basta-basta ang tumawag sa atin. Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kaya tayo ay narito. Dahil kung ordinaryong tao lang ang tumawag sa atin, hindi tayo magtitiis, hallelujah, umulan man, no? Grabe ang init, hindi tayo magtitiis na pumunta rito, hindi na nanggagaling pa tayo sa malalayong lugar, mga minamahal. Nagbihis tayo, hallelujah. Tayo ay nagsikap na pumunta dito, nagsikap na dumalo 3 times a week
Dahil udyok yan ng banal na Espiritu. Dahil tayo ay pinili, hallelujah, nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pagdating dito mga minamahal, hallelujah, huwag kang makipagkwentuhan. Ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Wala kang ibang pinupuri dito, wala kang ibang pinunta dito, hindi tao, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Huwag tayong pakakampante na matalino tayo. Hallelujah. Anuman, hallelujah, ang degree natin, anumang talinong mayroon tayo, ito ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kailangan ito ay pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil oras na magpakampante tayo mga minamahal. Hallelujah. Yung pagpapala na yan. Anuman ang mayroon ka, talino, property na mayroon ka, ang Diyos ay siloso, mga minamahal. Siya ang nagbigay niyan, siya din ang mag-alis niyan. Tandaan natin yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya dapat, hallelujah, pag tayo ay narito, ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag tayong makipagkwentuhan. May nagpatotoo dyan, tayo ay busy rin nagpatotoo. Hallelujah, sa ating tagiliran, mga minamahal. Walang problema. Kabutihan ng Diyos, lahat yung ating pinag-usapan. Ngunit, hallelujah, kapag yan ang pairali natin, mga minamahal, wala tayong naunawaan. Lumabas dyan, mga minamahal, na naging kampante tayo sa ating mga sarili, mga minamahal. Hallelujah, nakikinig lang tayo. Hallelujah, sa mga taong karapat dapat nating pakinggan. Useless yung ating pagpunta dito, mga minamahal. Hallelujah, kung ang tinitingnan mo dito, yung mga tumatayo lang. At kung hindi nagugustuhan, hindi tayo makinig. Kung hindi magaling magpawit, hindi ka magpupuri. Hindi ganyan, mga minamahal. Nandito ka, hallelujah, sintonado man yan nagpapaawit. Bulay-bulayin mo ang kabutihang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Hallelujah. Dati-rati, hallelujah, nandiyan nakaratay ka na sa banig. Hallelujah. Magulo ang iyong buhay. Grabe ang iyong bisyoso nung araw, mga minamahal. Walang kapayapaan ang iyong buhay. Hallelujah. Ngunit nung ikaw ay nasiran, hallelujah, pinaunlakan mo ito. Hallelujah. Dumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung tinanggap mo si Kristo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay. Lahat ng iyong karamdaman, hallelujah, pinagaling yan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dating walang-wala ka, hallelujah. Ikaw ay nananalangin, hallelujah. Nabigyan ka ng pagkakitaan, ikaw ay pinagpala nating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng trabaho. Hallelujah, nakatapos ka sa pag-aaral. Ngunit bakit, hallelujah, nung tayo ay pinagpala ng mga minamahal, unti-unti nating nakakalimutan, hallelujah, ang Diyos na nagbigay sa lahat ng mga pagpapala na yan. Hallelujah. Unti-unti na tayong tumalikod, mga minamahal. Tandaan natin, hallelujah, huwag tayong pakakampante sa ating mga sarili. Hallelujah. Tandaan natin lahat, anumang mayroon tayo, talino, anumang mayroon tayong mga, hallelujah, mga ari-arian, dekorasyon lang yan sa ating buhay. Hallelujah. At kailangan pasalamatan natin, hallelujah, ang nagbigay, hallelujah, sa lahat ng mga pagpapala na yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Pakibasa po, hallelujah, sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, versikulo 14 hanggang 16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, ang talata po ay 14 hanggang 16. Ganito po sinasabi, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang bayan na natayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinaniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan. Kundi talagang lalagyan ng ilaw at lumiwanag sa lahat ng nasa bahay. 16. Lumiwanag na ngayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Isakbat natin ang kaliwanagan, mga minamahal, dahil hindi lamang tayo Kristiyano, kundi tunay na mga Kristiyano. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord.
tayo'y tinawag. Hindi basta-basta ang tumawag sa atin. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinili tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya kailangan, hallelujah, huwag magbiro, huwag nating gawing biro, mga minamahal. Huwag tayong magmalaki sa ating mga sarili. Dahil uulitin ko, lahat ng mayroon tayo, ito ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Oras na pinagmamalaki mo yan, yung talino mong yan, hallelujah, kayang-kayang bawiin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag nyo nang gayahin si Brother John, mga minamahal, hallelujah, na naging kampante ako nung una, mga minamahal. Anong nangyari sa akin? Hallelujah, pinagpala ako ng jeep na pampasada, mga minamahal. Ginawa ko ng second priority ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumating, hallelujah, ang paalala sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Para makadalo ako sa kanyang banal na gawain. Nahulugan ako ng bata. Namatay yung bata, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, ako ay nagsisisi. Nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mahal na Panginoon, hallelujah, alam kong ito'y paalala mo na sa akin. Ibalik mo, mahal na Panginoon, hallelujah, sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ibalik mo po ang buhay ng bata, mahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit ganito, hallelujah, kaluko-luko ang iyong abang lingkod noon, hallelujah. Tiwala sa sarili, hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, pinagpala pa rin ako nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung batang namatay, nahulog sa aking jeep, ito ay binuhay ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Naibinta ko yung aking jeep, kulang pa, mga minamahal, hallelujah, pantustos, hallelujah, sa gastusin ng bata sa hospital para po sa medication. Ngunit di bale, mga minamahal, ang mahalaga, pinakita sa akin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na siya ay buhay at totoo. Hallelujah. Dakilang manggagamot sa ministeryong ito. Great provider ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kulang pa, hallelujah, yung jeep. Naibinta ko pa yung aking mga gamit. Nandyan yung kutya na aking mga, hallelujah, kamag-anak, kaibigan. Ngunit hindi namin tinitingnan ito. Hallelujah, pinakita sa amin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na nadadamay ko pa yung aking, hallelujah, mag-ina nung kalukuhan kong yun, mga minamahal. Dumating ang panahon na naglalakad yung aking mag-ina papunta sa ating banal na gawain. Almost 9 kilometers o 10 kilometers yun, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, kahit na pinagtatawanan sila, dahil ako nandito sa Manila, nag-apply ng trabaho pa ibang bansa, hindi namin iniindayan, mga minamahal. Hallelujah. Tinutungo lang namin. Pagdating sa bahay, pagdating sa ating banal na gawain, doon namin iniiyak, hallelujah, yung mga pangungutya na yan, hallelujah. Ngunit, napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kung tayo binigyan ng problema na kasing laki ng barko, ngunit ang solusyon ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kasing lawak ng dagat, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat, hallelujah, yung mga nawalang gamit sa amin, mga minamahal, hallelujah, nung dumating ang aking visa, lahat ng aming mga pagkakautang na yan, ay binayaran niya na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng mga nawalang gamit, hallelujah, ito ay binalik at pinalitan ng mas higit pa doon sa mga nawalang mga gamit, mga minamahal. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa ministeryong ito. Kaya ikaw ay nang lupaypay, hallelujah, sa oras na ito. Hallelujah, huwag kang magmukmuk, mga minamahal. Magbihis ka, hallelujah, ihakbang mo ang iyong mga paa, sikapin mong pumunta sa banal na gawain. At pagdating dito, hallelujah, itaas mo ang iyong kamay, ipikit mo ang iyong mata, hallelujah, magpuri ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung ikaw ay paugod-ugod na pumunta dito, hallelujah, kapag 100% ang iyong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ikaw ay nagpakumbaba, hallelujah, lahat ng iyong kahilingan, karamdaman mo, hallelujah, kaguluhan ng iyong buhay, kahirapan, hallelujah, ito ay pagkaloob sa atin na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kindly po, pakibasa po sa
aklat ng Pilipios, Kapitulo 4, ang versikulo po ay 5 hanggang 6. Praise the Lord. Aklat po ng Pilipos, Kabanata 4, talatay 5 hanggang 6. Makilala nawa ang inyong kahinhinan ng lahat ng mga tao. Ang Panginoon ay malapit na. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Amen. Amen. God bless you po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kaya pag nandito tayo mga minamahal, huwag po nating ipagkait na ipalakpak yung ating mga kamay, pagsigaw ng praise the Lord, dahil yan ang pinunta natin dito. Hallelujah. Ang Diyos na buhay, yun ang ating pinapalakpakan, pinupuri dito mga minamahal. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Malapit na pong magbalik ang ating mahal na Panginoon Jesus. Yun bang ilaw? Ito ba ay nagliliwanag? O ito ba, mga minamahal, hallelujah, ay kinakahiya pa rin ba natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Nahihiya pa po tayo ba na sasabihin natin na siya ang Diyos na pinaglilingkuran namin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Diyos na great provider, great physician, siya ay Diyos na papaghimala. Kaya huwag natin ikahiya, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon Jesus. Dahil mahal niya tayo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Oras na po, mga minamahal, na tayo ay tumayo. Ipatotoo natin, mga minamahal, hallelujah, na ang ating Diyos ay buhay at kamangha-mangha ang ginawa sa atin, mga minamahal. Siya ang dakilang Diyos sa ating buhay upang ito ay makita at malaman ng mga kababayan natin, mga minamahal, hallelujah, na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito ay buhay at totoo, mga minamahal, hallelujah. Kaya kailangan, mga minamahal, hallelujah, ipahayag natin, huwag natin ikahiya, hallelujah, ang magpapasalamat dahil hindi tayo ikinakahiya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Panahon na upang ating ipatotoo, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, yung kami ay pumunta sa dako ng Kulyon, Palawan, mga minamahal, hallelujah. Alam ko po na tayo dito, halos na memoryado na natin ang ating patotoo. Doon, mga minamahal, nung naghayo kami, hallelujah, na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, hallelujah, sa nanay, hallelujah, na bedridden na po, hallelujah, na ating beloved Isbe, Leonilo Sarmiento, mga minamahal, na nagpatira sa kanilang resort doon sa amin. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, habang nagpatotoo ako, nagpatotoo, palit-palitan kami nagpatotoo ng ating beloved ordained preacher, alam niyo po, hallelujah, tumutulo ang luha nung kasama nung nanay na nagbabantay sa kanya. Ganon, hallelujah, kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, kailangan huwag natin ikahiya, mga minamahal. Hallelujah, ang magpatotoo. Dahil hindi tayo kinakahiya na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Bakit natin ikinakahiya? Dati-rati, mga minamahal. Hallelujah. Nung hindi pa tayo nasave sa ministeryong ito, punong-puno tayo ng mga bisyo. Ang sasama ng ating mga ugali, mga minamahal. Hallelujah. Grabe kasinungaling. Hallelujah. Mga minamahal, nandyan yung grabing karamdaman, walang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung tinanggap natin si Kristo bilang Diyos at Hari na ating buhay, lahat ng yan ay pinagpala tayo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Araw-araw iniingatan ka, iniingatan ako, yung ating mga labots, mga minamahal. Bakit ikakahiya mo ang magpatotoo? Ihayag mo ang kabutihan, hallelujah, na ginawa na ating Diyos sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. Glory to God po. Hallelujah. Kindly po, pakibasa po sa aklat po ng Hebreo, Kapitulo 12, versikulo po ay 14. Praise the Lord po.
Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 12, ang talata po ay 14. Sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at magpakabanal na kung wala ito'y sino man ay di makakakita sa Panginoon. Amen. God bless you po, beloved Bible reader. Sundin po natin, mga minamahal, ang mga bilin ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, ang paulit-ulit, hallelujah, ang mamuhay ng may kabanalan. Sikapin po nating dumalo 3 times a week, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Mag-alay po ng pag-ayuno, lalo na kung gumiwang-giwang na ang ating pananampalataya, mga minamahal. Sabi pa nating beloved ordained preacher, oras na tayo ay ihakbang natin ating mga paa, pumunta tayo dito sa pastoral, hallelujah. Tayo po ay makajuin magpuri, tayo po ay mag-alay na pag-aayono, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang ibalik, hallelujah, yung kainitan natin, hallelujah, kainitan mo sa paglilingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Grabe po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati tayo ay mga pasaway, mga black sheep sa ating pamilya, hallelujah. Kulang na lang na, hallelujah, paalisin tayo kung hayop pa, mga minamahal. Ngunit kapamilya, talagang kailangan tiisin, hallelujah. Ngunit, hallelujah, nung tayo ay tinawag, hallelujah, sa ministeryong ito, tinanggap natin ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Unti-unting binago, hallelujah, ang ating mga masasamang pag-ugali na yan. Yung mga black sheep sa pamilya, ngayon ginagamit na bilang mga awit, yung iba ginagamit na bilang elder, hallelujah. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Dati-rati, hallelujah, ang tumboy, ginawang tunay na babae sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung bakla, pinagpala, ginawang, binalik ng tunay na lalaki. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa ministeryong ito. Kulang pa ba, mga minamahal? Hallelujah, ang mga himala na ating nakita. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sapat-sapat na yon, mga minamahal. Sobra-sobra na, mga minamahal. Kaya kailangan, ang gusto lang ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na ibalik natin ang ating unang pag-ibig sa Kanya. Kailangan magpakainit tayong maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, oras na tayo ay gumising. Yung mga pagiwang-giwang nating paglilingkod, gusto na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ito po ay maituwid. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, hallelujah, pakibasa po sa aklat po na Episo, Kapitulo 5, versikulo 15 hanggang 17. Maghanda po ang ating beloved instrumentalist. Praise the Lord. Aklat po ng Epeso sa kabanatay 5, talatay 15 hanggang 17. Mangag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong, na inyong samantalahin ang panahon, sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Mag-ingat tayo, mga minamahal. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na mayroon tayong parents in the Lord. Ang ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganun din po ang kanilang mga supling, mga minamahal, ang beloved Almeida family, na sila, hallelujah, ang nagturo sa atin kung paano tayo mamuhay ng may kabanalan. Hallelujah, paano tayo magpuri, manalangin, mga minamahal. Hallelujah, magpasalamat tayo sa kanilang mga turo, mga minamahal. At kailangan yung mga turo na yan, hallelujah, mga saway na yan, ay para sa kabutihan bawat isa sa atin. Hallelujah, lahat ng mga tumatayo dito, mga minamahal, lahat yan, mga turo at aral na nagmumula sa ating parents in the Lord. Ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida,
ating Mama Derlina Kumon Almeida, mga minamahal. Kaya kahit, hallelujah, na masakit man, hallelujah, ang mensahe na binibitawan dito sa pulpito, huwag tayong magtampo, mga minamahal. Hallelujah. Dahil kung totoo, magpasalamat tayo dahil yung lumiliko na nating, hallelujah, attitude, mga minamahal, gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ito ay maibalik pagtuwid. Hallelujah. Kung nagiwang-giwang na yung ating pananampalataya, yan ay ating, hallelujah, kailangan mag-ayuno na tayo, mga minamahal, at makipuri tayo dito, mga minamahal. Hallelujah. Ganon, mga minamahal. Ngunit ang masakit, hallelujah, dahil mas marami pa tayong oras ngayon, mga minamahal, sa ating mga gadgets kaysa pagbabasa po ng Biblia. Ganon po ang totoo, kaya po tayo masaktan, mga minamahal. At mag-ingat po tayo, hallelujah, sa mga napapanood natin sa ating mga gadgets na yan. Dahil ngayon marami nang magsilitawan, hallelujah, magaling mangaral, mga minamahal, na sila daw, hallelujah, ay nasa buong katotohanan. Sa totoo lamang po, mga minamahal, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa 25 years kung nasave sa ministeryong ito, wala na akong ibang nakitang nasa totoong katotohanan, mga minamahal. Walang iba, hallelujah, kundi itong gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah. Dito nakita ko, hallelujah, ang mga taong binago. Mga nakaratay na, hallelujah, sa karamdaman may taning na ang buhay. Ngunit nung tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, pinagaling sila, hallelujah. Tulad na lang na ating kapatid dito, hallelujah. 1998, nung na-diagnose siyang may cancer, supposed to be mamatay na siya, mga minamahal, dahil sa karamdaman niyang cancer sa matris, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng kanyang beloved, ate, huwag kang magmukmok dyan, magbihis ka, sumama ka sa akin. Dumalo tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi niya, ate, baka pagdating ko doon, hihiga lang ako. Basta sumama ka sa akin. Ngunit ang himala nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung sinabi niya na hindi niya kaya, baka hihiga lang siya, nakakahiya pagdating niya sa banal na gawain. Ngunit no pagdating nila, hallelujah, oras na, hallelujah, nagpupuri, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, joyful, mga minamahal, hallelujah, siya din po, hallelujah, ay nagtataas ng kanyang kamay at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. After ng gawain, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung taning sa kanya ng doktor na siya ay mamatay na sa kanyang karamdamang cancer sa matris. Mula noong 1998 hanggang ngayon, kasama nating nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang ating kapatid na yan. Ganon kabuti ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God, hallelujah. Kindly po, pakibasa po, hallelujah, sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, versikulo 21 hanggang 23. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 21 hanggang 23. Ganito po sinasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipaghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan, at kung magkagayoy ipahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ganon po, mga minamahal. Nawa ang salita ng Diyos, hallelujah, ay mananahan. Mananahan bawat isa sa atin. Sabi ng ating beloved Honorable Pastor Well Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, darating ang araw na magkanya-kanya na tayong magpuri. Darating ang araw, hallelujah,
nahanap-hanapin natin ito. Kung ngayon tinutulugan mo ang Ebanghelyo ng kaligtasan, darating ang araw na mimiss natin ito bawat isa, mga minamahal. Kaya paulit-ulit, hallelujah, nasbilin ng ating beloved parents in the Lord, kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, sikapin natin, hallelujah, ang magpuri, ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Ipikit mo ang iyong mata, itaas mo ang iyong kamay, ipalakpak po ang iyong mga kamay, mga minamahal, hallelujah. Upang, hallelujah, sa iyong pagpupuri na yan, hindi kalugi, madama mo ang banal na presensya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon lang, mga minamahal, ang sikreto. Huwag tayong maging kampante, hallelujah. Huwag tayong maging kampante na tayo ay magaling, dahil yung kagalingan na yan ating pagmamalaki, nagmumula yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kapag yan ay tinitingnan mo, mga minamahal, hallelujah, isang tiyak na bagay, pagsisihan natin itong mga pagpapala na itong mga minamahal. Unti-unti nababawiin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kapag yung mga pagpapala na ang sinusundan natin, mga minamahal. Kaya the best, hallelujah, kailangan, hallelujah, huwag tayong sumunod sa mga pagpapala na yan. Bagkos, hallelujah, tingnan natin kung sino ang nagbigay sa lahat ng mga pagpapala na yan. Kaya kailangan siya ay pasalamatan natin, purihin, hallelujah. Pagdating natin dito, hallelujah, kung dumating ka ditong paugod-ugod, hallelujah, kung nadama mo ang banal na presensya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, masaya ka sa iyong pag-uwi. Kaya huwag mong ikahiya, hallelujah, na umiyak. Huwag kang mahiya, dahil ang pag-iyak na yan, wala kang ibang iniiyakan dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At akin na pong ibigay mong pagkakataon sa ating beloved GR Serapika sa altar call. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro, mga minamahal. Hallelujah. Napakaganda, mga minamahal. Hallelujah. Ng mensahe ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang ating mga minamahal, tema, mga minamahal, ay gumising at maghanda, mga minamahal. Na ang talatang yan, mga minamahal, mula sa pambungad hanggang sa panghuling talata ng mga bersikulo na ating nabasa, mga minamahal, tayong lahat, mga minamahal, ay pinaghahanda ng buhay na Diyos, mga minamahal. Gumising, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, sa pagkikipagbaka, mga minamahal, dahil batid natin, mga minamahal, na ang mahal na Panginoong Hesus ay darating na, mga minamahal. Baka natutulog na ang iyong pagsunod. Baka natutulog na ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Baka natutulog na ang ating kagalakan sa paglilingkod, mga minamahal. Gawin mo ang lahat ng bagay, mga minamahal, upang malugod sa iyo ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang ating tema, gumising at maganda, mga minamahal. Dahil sabi sa Mateo 7:21, mga minamahal, hallelujah, kapag tayo ay, hallelujah, nagpabayal, mga minamahal, sa tungkuling ito, mga minamahal, na nagkakaroon ng babala ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa 23, kayong lahat na gumagawa ng katampalasanan, magsilayo kayo sa akin. Sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya't mag-focus ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Magpakainit na sa paglilingkod, mga minamahal. Lakipan natin ng gawa, lakipan natin ng pag-ibig, at lakipan natin ng pagsunod sa Diyos.
ang ating pisikal, mga minamahal, ay napapagod, mga minamahal. Kaya sabi sa ating hallelujah tema, mga minamahal, gumising, mga minamahal. Huwag kang mapagod, kapatid. Magsakripisyo ka. Alang-alang sa iyong kaligtasan. Alang-alang sa iyong labwas, dahil totoo ang sinabi sa Biblia. Kapag may isang mananampalataya, mga minamahal, 10 kabayan ang maliligtas pagdating sa araw ng pagbabalik ng Diyos. Ikaw ang gagamitin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi ba't isa-isang nasib ang iyong loved ones, mga minamahal? Dahil gising na gising ang iyong pananampalataya, gising na gising ang iyong pagsunod, gising na gising, mga minamahal, ang iyong paggawa sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, kung tayo'y nagpabaya, magsilayo kayo sa akin. Dahil hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karihan ng langit, mga minamahal. Kahit anong pagod natin sa trabaho, mga minamahal, dapat tayong magpuyat, mga minamahal. Kahit anong pagod natin, mga minamahal, hallelujah, pag-araw ng gawain, mga minamahal, dapat huwag natin sabihin, pagod ka na. Dahil kapag nagawa mo ang kalooban ng mahal na Panginoong Hesus, naihanda mo, mga minamahal, ang iyong kaluluwa sa pagdangit ng mga banal. Kaya tayo'y umawit, mga minamahal. Awitin natin yung anak, napapagod ka pa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Anak, napapagod ka ba? Hallelujah. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba ay nanghihina? Batid na mahal na Panginoon, mga minamahal, ang ating kapaguran, mga minamahal. Batid na mahal na nakikita na mahal na Panginoon ang bawat patak ng iyong luha, mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, darating ang araw kapag ang Kristiyano, mga minamahal, natutuwa, nagpabaya, mga minamahal, mas tiringgin ang katwiran ng sarili, mas tiringgin ang mabuting pangangaral, mga minamahal. Totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Gisingin natin, mga minamahal, alisin natin ang mga gawang makasalimutan sa ating harapan, bagkos magsumikap na paglilingkod dahil totoo ang Diyos, mga minamahal. Totoo ang Diyos, mga minamahal. Hindi bulag ang Diyos, mga minamahal, upang hindi marinig ang iyong daig, mga minamahal. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, aming naawin. Mga paghihirap mo at pagluha, paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y alis pa ba tayo, mga minamahal? Maglulupay-pay pa ba tayo, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal? Babalik na ang buhay ng Diyos. Kunting panahon na lamang ang natitira sa atin sa mundong ito, mga minamahal. Ulo mo iigting sa din. Ilagay mo ang iyong ulo sa dibdib na mahal na Panginoon, mga minamahal. Anak, labis ka sa inibig. Sabi ng buhay ng Diyos, mga minamahal.
Ulo mo'y init sa akin natin, hindi na po ng buhay iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Napakagandang awitin, mga minamahal. Sabi sa ating inaawit, mga minamahal, kapag nandun ka sa pagsubok, anak, dito ka sa aking dibdib. Ilagay mo ang iyong ulo. Hallelujah, sa aking dibdib. Nararamdaman kita. Anak, labis kitang iniibig. Sabi sa ating inaawit na madaling sabi, hindi tayo pinapabayaan ng Diyos, mga minamahal. Napagagandang talata ang ating napag-aralan. Gumising at ihanda, mga minamahal. Baka tulog na ang iyong paglilingkod, mga minamahal. Wala sa iyo na gumawa ng kasalanan, mga minamahal. Mas marami kang panahon, hallelujah, sa sanlibutan ito, mga minamahal, na ibinigay ng Diablo, mga minamahal, upang dayain ka, mga minamahal, magpakainit, upang maihanda mo ang iyong kaluluwa dahil sa langit. Hindi na tayo mapapagod. Dahil sa langit, puro kagalakan na lang. Wala nang papasok sa iyong isipan na problema. Wala nang papasok sa iyo na karamdaman, mga minamahal. Ang nangyayari sa sanlibutan ito'y pasiranam ng pasira, palalana ng palalama, minamahal. Kaya tihanda natin ang ating sarili. Unahin mong hanapin ang karihan ng ating dakilang Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, at ang lahat ng bagay ay idaragdag sa iyo. Lalong higit, idaragdag sa iyo ang buhay na walang hanggan na pinangako ng mahal na Panginoon Jesus. God bless you po sa ating mga awit, kami na mahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Mga minamahal, para po sa ating mga livecast viewers, mga minamahal, ang paglilingkod na ito ay hindi biro-biro. Para po sa ating mga baguhan, sa ating mga bisita. Ang iyong nakikita, mga minamahal, mga kapatid, yan ay tanda ng Espiritu Santo na pinagkaloob sa bawat isang mananampalataya na tunay na Kristiyano. Ang papunta sa langit, mga minamahal, mahal na kapatid, may 4 na reglamento. Ayon sa pagtuturo ng aming kagalang-galang Malapastor Will Ristada Almeida, ang unay pananampalataya. Ang pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, hindi mo nakikita, mga minamahal, sinasampalatayanan mo na, mga minamahal, na ito ay mangyayari, mga minamahal, at gawan ng Diyos. Na dito'y mga minamahal, manampalataya ka na ang Diyos, mga minamahal, ay hindi bato, hindi ribulto. Ang Diyos ay Espiritu. Sabi sa Biblia, sasambahin ang mahal na Panginoon sa buong Espiritu at katotohanan. At ang pangalawa ay pagsisisi. Ang pagsisisi, mga minamahal, sa ating nakilala, mga minamahal, sa ating kinagisnan na reliyon, mga minamahal, dahil kaming lahat din ay nanggaling dyan. Pagkatapos magsimba, magsisi, balik uli sa kasalanan. Minsan kakalabas pa lang ng simbahan, nagkakasala na, mga minamahal.
Subalit ang pagsisisi, mga minamahal, na tinuro ng propeta ng Diyos sa aming kagalang-galang mga pastor, Will Rizada Almeida, yung Diyos na pagsisisi, mga minamahal. Dahil sabi ni Apostol Pablo, kung ikaw ang totoong Kristiyano, mga minamahal, dapat ikaw ay bago na sa harapan na mahal na Panginoon. Dapat ang dating makasalanang makasanlibutan, mga minamahal, dapat wala na yan. Yan ang totoong makadiyos na pagsisisi. Dapat maging bago ka na sa harapan ng mahal na Panginoon. At ang pangatlo, bautismo sa tubig. Sasabihin natin na bautismuan na ako. Subalit ang pagbabautismo, maminamahal, haleluya, hindi ganyan ang turo, maminamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil ang bautismo sa tubig, sabi ni Pedro, mga bautismo ang bawat isa sa inyo para sa haleluya, kapag papatawadan yung kasalanan at tatanggapin nyo ang kaloob ng Espiritu Santo para mapatawad ang iyong kasalanan. Nung tayo ay nabautismuan, mga minamahal, haleluya, tayo ay bata, hindi pa natin alam ang kasalanan, mahal na kapatid. Ang bautismo sa tubig, mga minamahal, kapag inilubog ka sa tubig, mga minamahal, ikaw na, mga minamahal, haleluya, doon, mga minamahal, maiiwan ang lahat ng iyong kasalanan. Yun ang totoong paglilingkod, mga minamahal, na ikaw ay alam mo na ang kasalanan. Nung bata tayo, hindi pa natin alam ang kasalanan, mga minamahal. Mahal na kapatid. At ang pang-apat, bautismo ng banal na Espiritu. Kung kayo ay nanonood, mga minamahal, mula kanina, mga minamahal, kanina, grabing kapuspusan, mga minamahal, hindi yan ang iyak ng kalungkutan, hindi yan iyak ng pagsisisi dahil sila nakagawa ng kasalanan. Hindi, mga minamahal. Yan ay iyak, maminamal, na nararamdaman namin ang totoong Diyos na buhay, maminamal, na umaalalay sa amin habang kami ay naglilingkod sa ministeryong ito. At kapag naganap mo ang apat na reglamento, pananampalataya, pagsisisi, bautismo sa tubig at bautismo ng banal na Espiritu, asahan mo, dito, maminamahal, hindi pinagbabawal ang gamot. Subalit kung ikaw ay mananampalataya, ay nabautismo na sa gawain ito, ayon sa pagtuturo ng aming kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, maminamahal, hindi ka nagagastos. Ipatong mo ang iyong kamay, yung kanang kamay sa iyong ulo, yung kaliwang kamay kung nasa ang karamdaman, mga minamahal. Kapag naganap mo ang apat na reglamento, ang iyong karamdaman sa pangalan ni Jesus, yan ay gagaling. Kaya huwag nating sayangin ang pagkakataon, mga minamahal. Sa lahat ng makakapanood, mga minamahal, ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sinasabi namin ang totoo, malapit nang babalik ang buhay na Diyos. Dumako na kayo, magbabautismo sa tubig, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yun lamang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, sabi ng mahal na Panginoon nung siya ay nagkatawang tao. Hallelujah. Magpabautismo na, hanapin na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade upang makamtan nyo ang ipinangako sa totoong Kristiyano na may buhay na walang hanggan. Dito, direktang itinuturo ng aming kagalang-galang mga pastor, kung gusto mo ng langit, maglingkod ka, kanyang pagbabalik, dalawa lang ang ating pagpipilian. Biblikal, maminamahal, Biblia ang nagsasabi, imperno o buhay na walang hanggan. Kaya't mga minamahal, hallelujah. Habang kayo mga minamahal, hallelujah, ay nakikinig, mga minamahal, itaas niyo po ang iyong dalawang kamay, mga minamahal, mahal na kapatid. Sa ating mga baguhan, sa ating mga live viewers, sundin niyo po, mga minamahal, ang aking sinasabi, sabihin niyo rin, hallelujah. Mahal na Panginoong Hesus, narito po ako, isang taong makasalanan na nagbabalik loob sa iyo. Mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong banal na gawain na aking napakinggan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dito, mahal na Panginoon, naunawaan ko ang iyong tunay na pag-ibig. Mahal na Panginoong Hesus, patawarin mo po ako. Mula nung ako'y isinilang hanggang sa mga oras na ito, sa pagkakasala ng aking puso't isipan, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Inyo nawa akong pagkalinisin.
Hindi nawa ito ang huli na aking mapakinggan ang iyong mga banal na salita, mahal na Panginoong Hesus. Naway kumilos ka sa aking buhay na marumi sa kasalanan. Gawin mo akong totoong Kristiyano sa isip, sa gawa at sa katotohanan, at isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay na malinaw, sampu ng aking mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinangkap. Amen. Praise the Lord. Kami naman po ang mananalangin, manatili, nakataas ang iyong kamay. Opo, dakila at mapagpala naming Ama Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit, sa pag-alala sa pananalangin na aming ginagala, mala Pastor Well Rizada Almeida, mala Panginoon. Narito po ang mga hallelujah, yung anak, mahal na Panginoon, na lumapit sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, kabagan mo po sila, patawarin mo po sila, mahal na Panginoon, sa kanilang mga pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang, mahal na Panginoon. Hallelujah, amin dalangin, mahal na Panginoon, isulat mo nawa ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay na malinaw. Sampu ng kanilang mahal sa buhay, mahal na Panginoon, idako mo po sila, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, saan mga sityung kanilang hanapin ang gawain ng Jesus Miracle City International Ministry, naway malaban, amin dalangin, mahal na Panginoon, sila'y magbabautismo sa tubig sa pangalan mo, aming pinakamamalapay Jesus. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, sa gawa at katotohanan, mahal na Panginoon, na sila aming makadawampalad sa paglilingkod nito hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon, sa iyong makapangyarihang pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo na po ay tuloy-tuloy, mga minamahal, para po sa ating mga pangangailangan, mga minamahal, ilapit po natin sa buhay ng Diyos. Batid ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang bawat ating pangangailangan. Hallelujah, kung mayroon pa tayong kahinaan, mga minamahal, mayroon pa tayong nagagawa, malapang ipanalangin natin sa mahal na Panginoong Hesus na buhay sa pag-alala sa pananalangin ng propeta ng Diyos, sa ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, na ito'y alisin ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Tayo pong lahat ay manalangin. Itaas po natin ang ating kamay. Dalawang kamay. Opo, dakila at mapagpala naming Ama Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit, sa pangalan mo aming pinakamamahal sa pag-aalala sa pananalangin naming ginagala, mala Pastor Well Rizada Almeida, aming pinakamamahal na pa Jesus. Narito po, mahal na Panginoon, ang bawat pangangailangan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Laga ng akin, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ko matarok, subalit walang may tatago sa iyo, mahal na Panginoon, ikaw ang nakakatarok ng lahat ng bagay, mahal na Panginoon, ang kanilang pangangailangan, ito man ay kagalingan, mahal na Panginoon, pagkaloob mo, ito man kay kahirapan sa buhay, pagkaloob mo, ito man, mahal na Panginoon, pangangailangan sa espiritual na paglilingkod, mahal na Panginoon, pagkaloob mo, pagningasin mo po, mahal na Panginoon, ang kanilang paglilingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, kung hallelujah, may lumpang nanlulupaypay, mahal na Panginoon, hallelujah. Naway bigyan sila ng kalakasan sa paglilingkod nito, amin dalangin, mahal na Panginoon. Hallelujah sa lahat, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, nandyan, mahal na Panginoon, na nanlupaypay, mahal na Panginoon, hindi na nakakadal, amin dalangin, mahal na Panginoon, sa pag-iisa panalangin, sa una panalangin, naming nagkala, mahal na Pastor, sa Dada Almeida, ibalik ko po sila muli, mahal na Panginoon, hallelujah. At amin dalangin, mahal na Panginoon, sa dako ng digmaan, sa dako ng Middle East, mahal na Panginoon, naway kabagan mo ang mga tao, mahal na Panginoon, hallelujah, mahal na Panginoon, ipaalala mo, iparamdam mo, mahal na Panginoon, na may totoong Diyos na buhay sa ministeryong ito, na may totoong propeta na nanalangin araw at gabi, mahal na Panginoon, kabagan mo po sila, mahal na Panginoong Hesus, hallelujah, lalo po ang mga beloved children, mapangawakan, ang hallelujah, ang mga malawak ang iyong banal na gawain, mahal na Panginoon, sa iyong makapangyarihan, pangalan ay pinakamalapit sa patawarin ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, saan man kami nagkulang, nagkamali, mahal na Panginoon, sa iyong makapangyarihan, pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus niyo, kay pagkalitin ng banal na tungkol ako sa krus karon ng Kalbaryo. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Para din po sa ating mga live viewers, sa atin po, mga minamahal, ipatong natin, mga minamahal, ang ating kamay, mga minamahal, sa ating ulo, mga minamahal, yung kaliwang kamay kung nasa ng ating karamdaman. Hallelujah. Isipin po natin, mga minamahal, hallelujah, sa panalangin ng ating ginagala, mga Pastor Rizada Almeida, mga minamahal, lakipan ng kapangyarihan sa palatayan natin. Hallelujah. Sa makapangyarihan pangalan namin, pinakamamala pa Jesus, hallelujah, sa pag-alala sa panalangin, aming ginagala, mga Pastor Rizada Almeida, anumang uri gawa ng kaaway, mga karamdaman, hallelujah, gumaling ka sa pangalan ni Jesus. Mga problema, malutas ka sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, anumang
Hallelujah, pangailang spiritual, hallelujah. Hallelujah, mga hadlang na maglilingkod, lumayas ka sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Hallelujah, pang lulupaypay, hadlang, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Kainahan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Mga klaseng karamdaman, TV, diabetes, cast out, cast out. Cast out in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang Diyos na buhay. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Kamtin na po natin, sampalatayanan na natin, mga minamahal, na ang bawat hiniling natin sa buhay na Diyos, mga minamahal, yan na ay tinugon ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Tayo po ay tatalon, mga minamahal, para po sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah. Ang turo ng ating kagalang-galang Pastor Will Sada Almeida sa Apokalipsis, mga minamahal, 19, mga minamahal, salitang hallelujah, ayan ay makapangyariang kataga, lalayas ang masamang espiritu sa anak ng Diyos, mga minamahal. Kapag banggitin mo ng 3 times yung hallelujah, praise the Lord. Tayo po ay tatalon, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, at magsabing praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, mga minamahal. Hallelujah. At doble paggalang, di pagrespeto, mga minamahal. Hallelujah sa ating kagalang-galang mga pastor, Will Sada Almeida, mga minamahal. Hallelujah sa mga turok pag-aalala, sa pangangaral, mga minamahal, din po sa ating beloved Mama Dir, mga minamahal. Hallelujah sa ating assistant pastor, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, sa ating mga bisita. Hallelujah sa inyo pong lahat, mga minamahal, bagwang mga nodatian, sa kapo ko elder, mga minamahal, din po sa nangasiw sa lugar na ito, hindi po sa kanilang beloved daughter, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At hallelujah, bago ko makalimutan, mga minamahal, hallelujah, happy birthday po, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved sister, Jennifer Pirer, mga minamahal. Hallelujah, palakpakan po na natin ang ating mahal na Panginoon, beloved wife po, mga minamahal natin, beloved elder Joven Pirer, mga minamahal. Iba yung kalakasan po ang ipagkaloob ng mahal na Panginoon. Mahaba pang, marami pang kaarawan ang darating, mga minamahal. Kayo po ay pagpalain, mga minamahal, sa pagpapalang physical, material, financial, lalingigit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Naway, mga minamahal, patuloy na magpagamit sa ating ubasan, sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, happy birthday po, mga minamahal. Hallelujah, purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa hindi po tatagal, mga minamahal, para po sa ating announcement, mga minamahal, narito po, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pinakatas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ako ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ako rin po ay bumabati sa ating mga mahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, at ating beloved Ate Vines Nier. Amen, praise the Lord. Sa ating beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Sa pinagpalang habong po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. At tayo man mahal ay dadako po sa mga mahalaga pong announcement. Hallelujah, tunet na tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos sa araw na ito. Hallelujah. Talagang napadugtong po yung ating oras. O ika nga grabing pagpapala po yan sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay tayo kinahabagan muli ng dakilang Diyos. Hallelujah. And praise the Lord. At wag talaga natin kakalimutan lagi minamahal ang laging bilin ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Na laging pinapaalala minamahal na talagang wag talaga mag-absent sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Lagi talagang gawin na yan ay priority minamahal. Dahil ito lang talaga minamahal. At tunay minamahal, dyan tayo nililinis, dyan tayo hinuhugasan ng ating dakilang Diyos sa ating mga pagkukulang. Sabi nga minamahal, kailangan minamahal, tandaan natin minamahal,
ang perpekto lamang ang dadagitin. Ngunit talagang paglabas natin, hindi natin masisiguro, minamahal, tayo nagkakamali, nagkukulang pa rin, minamahal. Ngunit pag tayo nasa banal na gawain, lalo kung naramdaman natin ang presensya ng Diyos, on that very moment, tayo nagiging perpekto sa harapan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya laging dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon, at huwag talagang kalilimutan, minamahal. 3 times a week, minamahal, hallelujah. At laging din huwag natin kalimutan, minamahal, laging maghayo, saman tayo maparoon, minamahal. Bawat makatabi natin ating kapatao, minamahal, hallelujah. Talagang huwag ipagkait, minamahal. Yung ating naranasan na grabing pagpapala sa dakilang Diyos. I-share talaga natin upang sila din naman ay makatamasa ng mga biyayang ganyan. Lalo na ngayon, grabe ang problema ng paligid, minamahal. Minsan, mga tao hindi gano'ng maimik, pero grabe na problema, minamahal. Gaya din natin, minamahal, talagang grabing gulong-gulong buhay natin. Grabe napakahirap ng sitwasyon natin. Ating i-share talaga, minamahal, upang talaga sila may makawala din, minamahal, sa kanilang sako ng nakatalian, minamahal. Kaya mag-share talaga, minamahal, upang sila din naman ay pagpalain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At lalo po, minamahal, para po sa ating minamahal na kababayan, hallelujah. Lalo na kung saan man kayo naroon, minamahal, talagang tanggapin niyo na po ang kaligtasan. Huwag na kayong magmaktol, minamahal, huwag niyo pahirapan ang ating mga sarili. Talagang lumapit na sa Diyos. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, come to me, those who are laden, and I will give you rest. Talagang lumapit na upang magpahinga, minamahal. Huwag nang pagurin niya ating sarili. Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, nandyan sa lahat ng lugar ng bansa, ng mundo, minamahal. Hanapin niyo ng gawain ng Jesus Miracle Crusade, lalo na yung mga nandyan sa kung saan manggera, minamahal. Talagang lumapit na kayo sa pinakamamahal na Panginoon. Malapit na magbabalik ang dakilang Diyos at talagang maglingkod na kayo sa pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Tunay na talagang hindi pinagpapabukas ang kaligtasan. Dapat ngayon, minamahal, ganapin na, minamahal, talagang maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At maging sa mga ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, ay dumalo na rin po dito, minamahal, sa mga ating mga kababayan na nanonood, minamahal. Dahil meron pong gawain dito na regular dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang schedule po ng panambahan po dito, minamahal, every Sunday po. Ang general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ay every Sunday. At ang ating midweek service naman po, kagaya po dito, minamahal, tayo po ay nagdadaos ng banal na gawain every Wednesday, tuwing Miyerkules po, minamahal, 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon, minamahal. Yan po ang ating every Wednesday, minamahal. At ang ating din namang overnight prayer, minamahal, lagi po talagang ating overnight prayer, every Friday po yan, minamahal, alas 9 ng gabi ng Biyernes at alas 6, matatapos po yan ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal, talagang grabing pagpapala. Dahil sabi nga ng man of God, ang katumbas po niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya talagang laging dumalo. Sa ating mga minamahal na kapatid na hindi dumalo at nanonood lang, mga minamahal, dumalo talaga sa overnight. Grabing pagpapala po yan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At lagi nating suportahan yung ating TV at radio program, minamahal. Ating ilaan yung ating 10 piso, 5 piso, upang talaga natin masuportahan niya, minamahal. Hallelujah. Talagang napakaraming naliligtas dyan. Ginagamit dyan ng dakilang Diyos upang sa ating mga minamahal na kababayan na talagang hindi makatulog sa grabing problema, grabing kirot na kanilang mga nararamdaman ay magagamit ng dakilang Diyos. Actually, marami sa ating mga minamahal na kapatid ang naligtas dahil dyan. At huwag din natin kalimutan, minamahal, manood sa ating TV program sa PTV 8, minamahal. Every Saturday, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi, minamahal. Sa PTV 8, minamahal, manood po tayo. Talagang nangangalo dyan, beloved Honorable Pastor Valdez Almeda at maging ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeda. Talagang grabe at patuloy talaga mananariwa sa atin ang kanilang mga turot aral, minamahal, upang maipaalala lagi ang talagang gininto ang aral, talagang patuloy natin maipamuhay, minamahal, hanggang sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At huwag din natin kalimutan ipanood sa ating mga anak, lalo na kahit medyo ganyang oras, kung gising man din sila, kaysa mag-cellphone, minamahal, ipapanood natin sa kanila ang gawain ng pinakamamahal Panginoon upang makita na kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal Panginoon, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal na nais may katanungan, may nais maliwanagan sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information
upang kayo malinawan ang inyong mga kung anong maagam-agam nyo manmahal. Maging sa ating mga beloved brothers din naman na kaya gusto magpa-counsel, lumapit, may mga agam-agam manmahal, pwede po makipag-usap sa ating beloved ordained preacher dito po sa kanilang luhuran at handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Praise the Lord. At tunay po minamahal at ate, meron pong karagdagan po na announcement. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Wala na po minamahal karagdagan. Tayo po minamahal ay talaga ang kapurihan. Pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa dakilang Diyos. Sa talagang malayang pagpupuri pa minamahal na binibigay lagi sa atin ng dakilang Diyos. Minamahal. At tayo po tumayo minamahal at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved Brother Marlon de Guzman. Amen. Praise the Lord. Thank you.